Sa buong mundo, ang mga magsasaka ay nakikipagbuno sa mga halimaw bilang bahagi ng kanilang mga pagsubok. Sa utos ng halimaw na patriarch, ang mga halimaw ay nagorganisa na ng isang hukbo upang hanapin si Dustin at ang kanyang mga kaibigan. Parami ng parami ang malalakas na halimaw na sumama sa paghahanap. Walang humpay na dinagdagan ang kanilang hukbo at nakikipaglaban sa mga magsasaka na kanilang nakatagpo. Ang mga magsasaka ay nagsimulang medama na sila ay nasa malalim na problema. Ang ilan sa kanila ay brutal na pinatay. Habang ang ilan sa mga nakaligtas ay tumakas sa iba't ibang direksyon ng universo. Ang patriarch at ang mga nakatataas na pinuno ng mga halimaw ay lalong makapangyarihang mga mandirigma na kayang pumatay ng mga immortal sa lupa sa loob ng ilang minuto. Kapuntong ito ng labanan. Malinaw na ang mga halimaw ang may kapangyarihan. Pinili na ng ilang magsasaka na durugin ang kanilang mga badge ng Jade. Inihatid ang kanilang mga sarili palabas. Natatakot para sa kanilang buhay. Ang ilan sa mga mas malakas. Gayun paman, ay nagpas umalis dahil nakakuha na sila ng limang libong puntos tapat na upang maipasa ang pagsubok at magpatuloy sa susunod. Karamihan sa mga nakatapos na sa round na ito ay, predictably, alinman sa lupa immortal o natitirang mga batang henyo mula sa mga pangunahing puwersa. Ang iba na hindi pa nakakatapos ay nagsimulang magsama-sama upang mas mahusay na makapatay ng mga halimaw. Ang bawat isa sa mga contingent na ito ay binubuo ng hindi bababa sa 10 milyong magsasaka. Ang larangan ng digmaan ay puno ng mga mandirigma sa labas ng Primordial Road. Ang Purple Cosmos ay nagsisimula na ring maging masikip. Ang mga tao ay nagtitipon sa Particular, sa ng kontinente sa gilid ng universo. Ang kontinenteng ito, kung tutuusin, ay kung saan matatagpuan ang pasukan ng sikretong daanan. Maraming makapangyarihang sekta ang nagpadala ng kanilang mga tao upang magbantay sa site. Ang mga magsasaka na pumasok sa daanan ay inaasahan din na babalik sa parehong paraan. Kaya may mga naghihintay sa kanilang pagbabalik. Ngunit apat o limang araw pagkatapos ng kanilang pagpasok, ang kagilahilalas na balita ay sumabog sa buong kontinente. Nangyari ito matapos ang ilan sa mga cultivator ay nagsimulang magteleport pabalik ng sunod-sunod. Nadumarami sa paglipas ng mga araw. Ang sinabi ng mga bumalik ay nagulat sa mga nagtipon-tipon sa labas. Ang daanan ay ang primordial road mismo. Ang kahangahangang balita ay nagpabulabog sa buong San Ang Primordial Road ay isa sa mga alamat na binanggit sa mga aklat na ipinasa mula noong sinaunang panahon. Tinasabi na ang sinaunang daan ay nilikha ng mga Diyos noong unang panahon. Na upang subukan ang mga magsasaka na may potensyal na sumali sa kanilang hanay. To simula, ang daan at ang mga pagsubok nito ay bukas sa lahat ng iba't ibang sansinukob. Na sumasaklaw sa tatlong libong malalaking mundo at sa tatlong libong maliliit na mundo. Ang lahat ng mga batang mandirigma na handang dumaan sa mga pagsubok ay maaaring makapasok sa daan ng Diyos Tabi. Gayunpaman, ang Primordial Road ay naglaho lamang sa ilang sandali. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari dito. Ang lokasyon ng Primordial Road ay nanatiling hindi alam mula nang mawala ito. Pero ngayon, eto na, walang inaasahan na ang madilim na daanan ay ang Primordial Road. Ang balita ay nagkaroon ng mga pangunahing sekta ng universo na nag-aagawan upang magpadala ng higit pa at higit pa sa kanilang pinakamahusay na mga magsasaka sa Purple Cosmos. Dahil dito, ang abandonadong kontinente kung saan matatagpuan ang daanan ay dinagsa ng mas maraming bisita. Maraming mga elite cultivator mula sa mga pangunahing sekta ang nagsimulang magpost ng kanilang mga sarili sa pasukan ng madilim na daanan. Nagsasagawa ng malalim na pag-aaral tungkol dito. Maraming mga cultivator ng Divine Realm ang dumating sa gilid ng Purple Cosmos. Na ang kanilang mga espiritual na pandama upang suriin ang loob ng daanan. Anong nangyayari sa loob? Tabihin sa amin ang bawat detalye. Ang lahat ng naghatid pabalik ay agad na napalibutan ng mga magsasaka na naghihintay sa labas. Mula sa mga ulat ng mga nagbalik, ang mga nagtipon-tipon sa paghihintay ay nagsimulang makakuha ng ilang ideya kung ano ang kasama sa Primordial Road. Ang Primordial Road ay binubuo ng siyam na seksyon. Bawat isa ay dinisenyo na may espesyal na pagsubok. Ang kahirapan ng pagsubok ay tumaas habang ang isa ay sumulong sa mga seksyon. Ang tumaas na kahirapan ay nangangahulugan ng mas malaking panganim. Ngunit mas malaking pagkakataon din. Ang mga gantimpala ay mas mapagbigay ng higit pa ang napunta sa kalsada. Ang sino mang makapasa sa lahat ng siyam na pagsubok ay ituturing na may potensyal na maging isang Diyos. At kahit papaano ay mapipili bilang kahalili ng Diyos. Habang kumalat ang paunang impormasyong ito, isang matandang nakasuot ng dilaw na damit, tila bulag, ang lumabas sa karamihan at bahagyang umubo. I have come to some conclusions. If I may, anunsyo niya sa lahat ng mga natipon. Ikaw pala Romani, kaya ka rin pumunta dito. Ano pang alam mo sa Primordial Road? May propesya ka ba tungkol dito? Ibinaling na ngayon ng mga tao ang lahat ng atensyon sa matanda. Habang hinahabol ang hiningang sumagot ito, maging ang mga martial arts masters mula sa mga pangunahing sekta ay nabad -trip sa kanilang sarili upang lumapit sa kanya at marinig siya ng mas mabuti. Tirom pagkatapos ng lahat, ay kilala sa iba't ibang universo. Tikat siya sa kakayahang hulaan ang hinaharap. Tila nahuhulaan niya ang anumang bagay sa ilalim ng langit sa pamamagitan ng wastong pagkalkula kung paano bubuo ang mga pangyayari. Mayroong maraming mga tao na may matalas na pananaw. Si Romani, gayon paman, ay ang nag-iisang may tumpak na tumpak na kung saan siya ay itinuturing na isang propeta. Ang mga detalye ay nawala sa oras, ngunit sinabi na minsan ay hinulaan niya ang isang bagay na mahalaga para sa ilang mga cultivator ng divine realm. Nang nangyari ito ng eksakto tulad ng kanyang inihula, ganap niyang napagtagumpayan ang mga cultivator ng divine realm. Mula noon, ipinagutos niya ang kanilang paggalang. At kaya siya ay naging kilala. Umani ng paghanga at paghanga mula sa lahat. Mula sa mga ordinaryong tao at hanggang sa pinakamalakas na mandirigma. Lahat ay nakinig sa kanyang sasabihin. Iyon ang nangyari muli ngayon. Habang ang ingay ay humihina at katahimikan ang kumalat sa buong pulutong na naghihintay sa mga paghahayag ni Romani. Ito ay naging napakatahimik na nakarinig ng isang pin drop. Ang lihim na daanan na ito ay tunay ng primordial road. Tila ang primordial road at ang pinto sa hometown ng mga Diyos ay sabay na lumilitaw. May connection sa pagitan nila. Ang primordial road ay isang kalsadang puno ng pinakamahirap na pagsubok para sa ang mga Diyos upang salin ang kanilang mga kahalili. Ang bayan ng mga Diyos ay ang lugar kung saan nakatira ang mga Diyos, ang kanilang sabay-sabay na hitsura ay nagpapahiwatig na ang mga Diyos ay muli na namang pumipili ng kanilang mga kahalili. Nakikita ko na kung sino man ang makakalampas sa lahat ng siyam na pagsubok ng Primordial Road ay makakahanap ng ang pinto sa hometown ng mga Diyos at pumasok sa sagradong lugar na iyon. Tila ay magiging isang alagad ng mga banal na Diyos. At magiging maayos ang kanilang paraan upang maging mga kahalili nila. Ang hitsura ng primordial road at ang hometown ng mga Diyos ay patunay na mayroon pa ring mga banal na Diyos sa isang lugar doon. At sila rin ay patunay ng kanilang paraan ng pagpili sa kanilang mga kahalili. Buong kumpiyansa na bigkas ni Romani. Nang matapos siya, nagsimulang mag ang mga tao. Ang nasa sabik na daldalan ay sumabog sa buong kontinente. Tatingin ko tama siya. Ang mga banal na Diyos ay dumating na muli sa mundo at handa silang pumili ng kanilang mga kahalili. Kaya ganyan ang gawain ng hometown ng mga Diyos. Inakala lang ng ating mga ninuno na ang bayan ng mga Diyos ay may kinalaman sa mga banal na Diyos at sa kanilang intensyon na pumili ng kanilang mga kahalili. At ngayon alam namin na ang mga alingaw-ngaw tungkol sa Primordial Road ay totoo. Wala akong duda na tama si Romani. Ang mga tao sa kontinente ay lahat ay nababalot sa mga talakayan. Karamihan ay kumbinsido sa sinabi ni Romani. Sa labas ng Purple Cosmos, ang mga cultivator ng Divine Realm na nasuspine sa magulong kawalan ay pinag-iisipan din ang kanyang mga salita. Ano sa tingin mo ang lahat ng ito? Tama ba siya? Ibig sabihin bumalik na ang mga Diyos. Matagal na natin silang hinahanap. Tanong ng isang Divine Realm Cultivator sa kanyang mga kasama. Ang mga hula ni Romani ay walang kapantay sa kanilang katumpakan. Maniniwala ako sa anumang sasabihin niya. Tagot ng isa sa kanyang mga kasamahan. Ngunit may pagdududa ako. Anumang bagay na may kinalaman sa mga Diyos ay confidential. na nababalot ng misteryo. Talaga bang mahulaan ang kanilang mga aksyon? At kung totoo ang sinasabi ni Romani, ibinubunyag niya ang mga lihim ng mga Diyos. Kung gayon bakit hindi pa nila siya pinarusahan? Itinuro ng isa pang mandirigma ng Divine Realm. Halos hindi pa niya ito natapos. Isang kaguluhan ang sumiklab sa kontinente. Boom! Nagsimulang gamulong ang kulog sa kalangitan. Isang makapal na kidlat ang kumikidlat sa kalangitan. Pagkatapos ay mabilis na bumaba sa karamihan. Diyos ko! Napanalisa si Romani sa takot sa nakita. Nawala ng kulay ang kanyang mukha sa kakilakilabot na tanawing ito. Bilang isang mabuting propeta mayroon siyang masamang palatandaan sa pamamagitan ng pag-alog ng kanyang kamay. Lumipad pasulong sulong at kumalat sa kanyang ulo ang isang piraso ng isang mahaba at mukhang sinaunang damit. Bang! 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 Dama po ang malakas at malakas na kulog sa lumang tela. Ang lumang tela ay sinunog sa isang kisap mata habang ang natitirang mga abo ay nahulog sa lupa sa mabagal na paggalaw. Bang! Pinalipad nito si Romani sa himpapawid. Nang bumagsak siya sa lupa, umagos ang dugo sa kanyang bibig. Masyadong mahina ang kanyang mga paa para itaas siya. Ang mga bagay na may kaugnayan sa Diyos ay hindi madaling ibunyag. Sa wakas, napabuntong hininga si Romani sa pagkatalo at nanginginig na bumangon. Mas mahina siya kumpara kanina na para bang mas marami siyang nasaktan. Nagulat ang lahat matapos nilang makita ang nangyari. Ang mga alituntunin ng kalikasan ay hindi kapanipani walang misteryoso at nakakatakot. Walang sino man ang madaling masira ang mga ito nang hindi nahaharap sa mga kahihinatnan. Kumusta na kaya si Dustin? Ang lalaki mula sa fallen immortal cosmos. Napatay na ba siya? Ang muklan at iba pang matataas na pinuno ng apat na pangunahing puwersa ay nagtanong tungkol sa Dustin. Ang kanilang mga tono ay may pag-aalala. Ang apat na pangunahing puwersa ay lalo na nagpadala ng higit sa isang daang Earth Immortal Cultivator sa daanan para lang tugisin si Dustin. Ito ay maliwanag na kung gaano kalaki ang gustong patayin ng apat na pangunahing puwersa kay Dustin. Lumapot nga si Dustin sa unang round ng paglilitis, ngunit hindi siya napatay. Sa halip, isang Earth Immortal Realm Cultivator mula sa Divine Sect ang sumagot sa galit na tono tila na nagalit siya sa pagkakakorner sa kanila. Kakabalik lang niya at walang sandali upang makapagpahinga. Ang mga mandurumog na ito ng matataas na pinuno ng apat na pangunahing puwersa ay hinarap siya sa mga hindi mapakali na tanong. Instead, instead what? Can you make yourself a bit more clear? Natuklasan ng mga nangungunang pinuno ng apat na pangunahing puwersa na hindi kasiya siya ang kanyang mga salita. Agad nila siyang tinulak para bigyan sila ng karagdagang detalye. Ang totoo, takasama ang palad. Marami sa atin. Kasama na ang mga Earth Immortal Realm Cultivator. Ang pinatay niya. Ang masama pa. Inagaw pa ni Dustin ang maraming puntos natin. Isang steward mula sa ating Divine Sect ang pinatay ni Dustin at ang kanyang mga puntos ay inalis din niya. Wala man lang siyang panahon na durugin ang kanyang identity jade token para humingi ng tulong bago siya mamatay. Inatake din ako ni Dustin ng biglaan. Yung evil rascal. Sa isang mahalagang sandali ng malapit na akong mamatay. Kinailangan kong durugin ang aking jade token sa oras at ako ay na-teleport pabalik. Iyon lang ang dahilan kung bakit ako nakaligtas. Cheer up. Ang Earth Immortal Realm Cultivator mula sa Divine Sect ay nagnangalit sa kanyang nagbabagang galit kay Dustin. Ano? Nagpadala kami ng higit sa isang daang Earth Immortals para makapasok at tugisin si Dustin. Sa ilalim ng anumang normal na kalagayan, ang magnanakaw na iyon ay dapat na tumakas sa gulat na hinabol ng napakalaking hukbo. Paano ba talaga aatake ang lalaking iyon sa mga immortal na lupang pinadala natin? This is simply outrageous. Nagtinginan ang mga senior leaders ng apat na major forces na nagtataka. Dustin, you bastard. Ikaw na ngayon ang kalaban ko. Um, kulang ang mga salita para ilarawan kung gaano kita kagalit. Maaari ko sanang ipagpatuloy ang aking pagsubok. Kung hindi lang dahil kay Dustin mula sa Fallen Immortal Cosmos. Siya ang nagpatigil sa akin. Napakawalan jaya niya na ninakaw niya ang pagkakataon ko at muntik pa niya akong patayin. Marami sa mga tao mula sa apat na pangunahing puwersa, na pinabalik, ay galit na nagmumura kay Dustin. Hindi nila matanggap ang katotohanan na siya ay naging mas mahusay. Sa kanila, humph, masyadong masama si Dustin. Ang mga nakatataas na pinuno ng apat na pangunahing puwersa ay naging galit din sa galit puno ng killing intent ang kanilang mga mata. Nais nilang lahat na sumugod sila sa Primordial Road upang mahanap si Dustin at patayin siya ng masakit. Sa negatibong mundo, ang unang round ng pagsubok ay sa Primordial Road. Nagkaroon ng isang malayong mundo. Malayo sa lahat ng iba pa. Ang spaceship ay nakatago sa kawalan. Ganap na tahimik. Sa loob ng spaceship, ang Heavenly Majestic Pot ay nagpapahinga. Habang ang iba ay abala lahat sa paglilinang at pagpino ng halimaw na panloob na core. Makalipas ang dalawang araw nang may isang boses na bumasag sa katahimikan. Natapos ko na ang aking paglilinang ngayon. Si Violet ang unang lumabas sa shouting statement. Siya ay lumabas sa mataas na espirito at kasariwaan ang radiated mula sa kanyang mukha. Lolo Heavenly Majestic Pot, napakalakas ko na ngayon. Naniniwala akong kaya kong patayin ang mga ordinaryong halimaw na iyon sa isang suntok lang. Tinuntok ni Violet ang kanyang mga kamao sa hangin na tila proud na proud sa kanyang sarili. Siyempre, ang iyong pisikal na lakas ay dapat na tumaas ng husto dahil naabsorb mo ang isang dosen ng mga halimaw na panloob na core. Sabi ng Heavenly Majestic Pot na may halos parang ama ng ngiti. Ang Nom, ang maliit na Infinity Beast. Si Suzy at ang kanyang kapatid ay nagpakita sa ilang sandali. Natapos din nila ang kanilang paglilinang. Ang pisikal na lakas ng bawat isa ay tumaas ng husto. Ang Divine Silkworm at Dustin ang huling bumalik mula sa kanilang pagkakabukod. Divine Silkworm, bakit bigla kang lumaki sa loob lang ng dalawang araw? Halos hindi nakita makilala. Lahat sila ay nakanganga sa banal na uod sa pagkataranta. Pero ngayon... Naging binata na siya. Bukod dito, napakalakas din niya. Ang kanyang mga braso ay mas malaki kaysa sa mga hita ng karamihan sa mga ordinaryong tao. Ang kanyang mga kalamnan ay tila lumalabas mula sa kanyang dating mesla na katawan. Nawalan din ng salita si Dustin nang makita ang bago at pinahusay na Divine Silkworm. Ito ay tunay na isang hindi inaasahang sorpresa. Nakain ko na ang higit sa isang daang panloob na core ng mga halimaw. Ito ay naging sanhi ng kapangyarihan ng dugo at pamana sa aking katawan upang masigla. At gosh, kumawa ako ng isang malaking tagumpay. Ang sabi ni Divine Silkworm, na parang nagulat siya sa nangyari. Kaya paano ang iyong kasalukuyang lakas? Na curious naman si Dustin at ang iba pa. Pagkatapos ng lahat, ang Divine Silkworm ay isang banal na hayop at kabilang sa isang mataas na antas ng lahi. Ang sistema ng paglilinang nito ay ganap na naiiba sa karaniwang mga nilalang. Ang lakas ko ay higit pa kaysa sa tunay na walang kamatayan. Marahil ito ay katumbas ng gintong immortal. At natutunan ko ang isang uri ng lihim na pamamaraan ng ating lahi sa panahon ng pambihirang tagumpay. Kung ako ay mapupunta sa isang madugong labanan, kahit na nakaharap ako sa isang immortal na lupa, sa palagay ko ay mapapanatili kong ligtas ang aking sarili. Sabi ng Divine Silkworm habang nararamdaman niya ang kanyang sariling katawan. Wow! Nagulat ang mga nilalang sa paligid niya na hindi maisip. Isa lang itong pambihirang tagumpay. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ng lakas ng Divine Silkworm ay tumawid sa ilang kaharian ng sabay-sabay at umabot sa Golden Immortal Realm. Dati, ang Divine Silkworm kahit na sa kanyang pinakamahusay, ay katumbas lamang ng isang sekta ni Nuno. Ang mundo ninyong mga banal na hayop ay talagang mahirap para sa amin na maunawaan. Pagkaraan ng mahabang panahon, mapait na sabi ni Dustin. Hoy, ano ang tungkol sa iyo? Marami ka rin nakay na panloob na core ng mga halimaw. Paano ang iyong pisikal na lakas? Kung gayon, tanong ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin. Pagkatapos ay nabaling sa kanya ang atensyon ng lahat. Haha. Pupuntahan ko yata ang mga halimaw na iyon para labanan at hanapin ito. Let's go. Tinaway-kaway ni Dustin ang kanyang kamay at pinaykit ang kanyang mga mata. Handa na siya para sa iba pang aksyon. Lahat ng iba pang kasama ni Dustin ay sabik na subukan dahil lahat sila ay gumawa ng isang malaking tagumpay sa kanilang pisikal na lakas. Nanginginig ang spaceship Parang isang nilalang na nagising mula sa mahimbing na pagkakatulog. Sa loob ng ilang minuto ay umungol ito sa unahan patungo sa langit sa di kalayuan. Pabulin mo sila. Huwag mong hayaang makatakas sila. Patayin. Patayin. Patayin silang lahat. Tainin silang lahat. Mabilis na lumilipad ang spaceship. Biglang may ilang nakakabinging ingay ng labanan ang nagmula sa langit sa unahan. Ang buong kalangitan ay nanginginig ng hindi mapigilan. Isang napakalaking enerhiya ang umaagos at naglalabas ito ng mga alon na mararamdaman. Mula sa malayo, ano yon? Nang huminto ang spaceship, nagulat si Dustin at ang iba pa na tumingin sa unahan. Diyos ko, masyadong nakakatakot ang mga halimaw na ito. Takbo, ang ganitong pagsubok ay hindi nagkakahalaga ng panganib sa aking buhay anumang oras. Hindi ko na itutuloy ang pagsubok. Gusto kong bumalik. Ang mga hiyawan ng kakilakilabot ay nagmula sa isang dulo ng langit. Let's go to have a look. Pwede ba? Tino control ang spaceship. Ang Heavenly Majestic Pot ay lumipad ng walang kahirap-hirap. Hindi nagtagal. Dumitaw ang eksena ng isang malaking labanan sa harap ni Dustin at ng kanyang mga kasama. Ang mga magsasaka at ang mga halimaw ay nasangkot sa isang madugong labanan. Ang hindi mabilang na mga mandirigma na kalahok sa paglilitis ay mahigpit na nakikipaglaban sa mga halimaw. Gayunpaman, hindi nagtagal. Nalaman ni Dustin na ang mga trial warrior ay hindi gaanong makapangyarihan kaysa sa mga halimaw sa parehong bilang at lakas. Mayroong higit sa 10 milyong halimaw na nakapalibot sa ilang milyong magsasaka. Ang mga magsasaka ay natatalo laban sa galit na galit na pag-atake na inilunsad ng kanilang mga kalaban. Maliwanag na ang mga pagsubok na magsasaka na ito ay nawala ng gana na lumaban at sinusubukang tumakas hanggat maaari. Gayunpaman, napakaraming halimaw ang hamarang sa kanila. Pinalibutan nila ng mahigpit na bilog ang trial warriors, na imposibleng makatakas. Tingnan mo, si ti Prince Aldrich mula sa Beast Cosmos. Tigaw ni Violet sa bayturo sa isang figure na matindi ang laban. Isa siyang binata na may gwapong mukha. Siya ay may malademonyong aura at natatakpan ng kulay pilak na puting kaliskis na parang silver armor. Siya ay may hawak na isang maikling espada, na nakasisilaw sa banal na ningning. Ang maraming aura ng espada sa kalangitan ay napalitan ng nagninangning na ron. Si Prince Aldrich ay isang batang talento sa Beast Cosmos. Siya ay isang sikat na figure sa lahat ng mga universo. Pero, bukang hindi siya nasa mabuting kalagayan sa labanan. Sabi ng Heavenly Majestic Pot. Takatunayan. Tama ang Heavenly Majestic Pot. Mayroong higit sa isang dosen ng pinuno ng mga halimaw na umikot kay Prinsipe Aldrich sa gitna at baliw na umatake sa kanya. Mayroon silang napakalaking katawa na nakataas kay Prinsipe Aldrich. Ang pisikal na lakas ng higit sa isang dosen ng mga pinunong halimaw ay napakalaki. Dehado na si Prinsipe Aldrich. At unti-unti, wala na siyang lakas para lumaban. Mayroong dose-dose ng mga Earth Immortal sa malapit na gustong sumugod para tulungan siya. Ngunit hinarang din sila ng nakakatakot na grupo ng mga pinuno ng halimaw. Malinaw na nasa delikadong sitwasyon si Prinsipe Aldrich. Master, si Prinsipe Aldrich ay mula sa Beast Cosmos. Gusto kong pumunta sa Beast Cosmos balang araw at tingnan kung mahahanap ko ang kinaroroonan ng aming nine-tailed demon fox race. Kaya bakit hindi natin tulungan si Prinsipe Aldrich at magtatag ng bagong makakatulong ito sa atin mamaya? Sabi ni Violet kay Dustin na may biglang pag-asa. Sige, kilalang kilala na ang Beast Cosmos at ang Hunting Cosmos ay sinumpa ang magkaaway. Nakita namin itong si Prince Aldrich at Dempsey ng mukla na lumaban sa Purple Cosmos minsan. Ang kaaway ng aking kaaway ay kaibigan ko. Iyon ay ang aking prinsipyo. Kaya pupunta tayo at tulungan siya. Pagtatapos ni Dustin. Ayos lang sa akin. Bukod kay Prince Aldrich ng Beast Cosmos. Maraming mga batang talento din ang nakulong doon. Parang noong sinira namin ang libingan ng mga ninuno ng mga halimaw at ninakaw ang lahat ng panloob na core. Lubos na namin silang pinalala. Ngayon, lumabas na sila sa kanilang pugad at gumawa ng kalituhan upang maghiganti. Sabi ng Heavenly Majestic Pot. Tama ka. Salamat dyan. Tagot pabalik ni Dustin habang nakatingin sa battlefield sa malayo. Samantala, nakita nila ang isang batang monghe sa larangan ng digmaan na napapaligiran ng mga grupo ng mga monghe sa isang kumikinang na ilaw ng Buddhist. Ang batang monghe ay nakaupo na naka legs. At sa likod niya ay nakatayo ang isang kalahating ilusyon at kalahating solid na sinaunang Buddha. Iniunat ng Buda ang ilang mga palad na patuloy na umaatake sa mga halimaw na nagmumula sa lahat ng direksyon. Ang mga monghe na nakapalibot sa binata ay nagpakita rin ng lahat ng uri ng Buddhist omnipotent skills upang labanan ang mga halimaw na sumugod sa kanila na parang isang malakas na tubig. Sa ibang lugar, isang malaking grupo ng mga magagandang babae pinamumunuan ng isang magandang babae na may yelong aura ay nakikipaglaban din sa mabangis na grupo ng mga halimaw. Habang maganda ang paggalaw ng mga babae, sumasayaw ang snow sa buong larangan ng digmaan. Ang mga marahas na dragon na gawa sa yelo at nyebe ay nilamon ang bawat halimaw at dinurog ang mga ito. Napansin din nila ang mahigit sampung matandang babae na makapangyarihang mga immortal sa lupa na nakikipagpalitan ng suntok sa isang grupo ng mga halimaw. Tila, tila ay mula sa isa sa mga iginagalang na puwersa. Bukod dito. May isang makapangyarihang binata na nakatawag ng atensyon ni Dustin. Siya ay may isang matangkad na figure na may blond na buhok at gintong mga mata na nagninangning na parang isang mahalagang espada. Direkta sa itaas ng ulo ng binata ay ang isang araw na nagpapalabas ng sampu-sampung sinag ng gintong liwanag. Pinalibutan ng malaking grupo ng mga Earth Immortal ang binata at mahigpit na binantayan ito laban sa mga rumaragasang halimaw. Ang pamamaraan ng paglilinang na iyon ay katulad ng Golden Sun Scripture. Nagulat si Dustin nang makita niya ang husay na ipinakita ng binata na may gintong buhok. Boom! Bumaba ang tingin ng binata sa mga halimaw na may layuning pumatay. Nagsimulang bomb alot sa kanyang katawan ang gininto ang hangin. Na nagmistulang isang gintong nilalang. Iniabot niya ang isang gintong poste at mabilis na binasag ang maraming halimaw hanggang sa mamatay. Ang araw sa itaas ng kanyang ulo ay nagbuga ng nakatutuwang init at pinaso ang malaking bahagi ng mabituing kalangitan sa pagbaluktot. Tino sa lupa ang lalaking iyon. Tanong ni Dustin sa Heavenly Majestic Pot habang lalo siyang na-curious sa mga kakayahan ng binata. Dapat maging miyembro siya ng Sun Palace. Ang Sun Palace ay isang sinaunang at misteryosong organisasyon. Palagi itong nananatiling low profile at bihirang makita sa publiko. Ito ay hindi inaasahan. Tapalagay ko ay ipinadala nila ang kanilang mga alagad upang hanapin ang pagkakataong makapasok sa hometown ng mga Diyos. Paliwanag ng Heavenly Majestic Pot. Ang Sun Palace. Ang kanyang cultivation method ay halos kapareho sa Golden Sun Scripture na pinag-aaralan ko. Posible bang may kinalaman ang Golden Sun Scripture sa Sun Palace? Napaisip si Dustin sa sarili. Master. Kung gusto nating iligtas si Prinsipe Aldridge, Mas mabuting gawin natin ito sa lalong madaling panahon. Bukang hindi na siya makalimutang. halimaw ang nagbold at umungal habang hinahampas ang kanilang malalaking mabibigat na buntot. Go to hell. I don't have time for you. Mabilis na inabot ni Dustin ang kanyang braso at sinampal ang mga halimaw gamit ang likod ng kanyang kamay. Bumagsak. Ang libo-libong halimaw ay sumabog mula lamang sa alon na nilikha ng pag-indayog ng kamay ni Dustin. Ang kanilang mga katawan ay natangay at nagkawatak-watek na naging abo. Here I go. Oras na para mamatay kayong lahat. Pumalakpak sa hangin si Dustin at pumasok sa gitna ng larangan ng digmaan. Boom! Tinuntok ni Dustin ang kanang kamao. At bumuhos mula rito ang nakakatakot na kapangyarihan. Ang lahat ng hangin sa espasyo hanggang sa isang milyong milya sa unahan ay biglang nakompres sa isang napakaliit na globo. Tasandaling iyon, ang oras at espasyo ay tumigil saglit. Ang compressed air ay bumaril pasulong at ang maliit na globo ay bumuga ng galit na parang isang malaking kanya na walang kibo na nagpapaputok. Ang kanya ng hangin ay bamulong sa mabituing kalangitan. Kapatuloy na pagsabog ng enerhiya. Ang laki nito ay lumaki at lumaki. Taan man ito dumaan, ang lahat ng mga halimaw, kabilang ang ilang makapangyarihang pinuno, ay sumabog at naging alabok. Ang air cannon ay tinangay ang lahat ng mga halimaw hanggang 10-10 milyong milya at pinawi ang lahat ng ito sa isang malakas na pagsabog. Hindi bababa sa libo-libong mga halimaw ang napatay sa nag-iisang air cannon na ginawa ng malakas na suntok ni Dustin. Bang! Boom! Bumagsak! Tumugod si Dustin sa kinaroroonan ni Prince Aldrich at sunod-sunod na nagpaputok ng mga air cannon sa kaliwat-kanan. Taan man pumunta si Dustin. Pinalibutan siya ng kamatayan. Ang kanyang landas ay sementadong may mga bangkay ng hindi mabilang na mga halimaw. Ang bilang ng mga nasawi ay tumaas sa hindi bababa sa sampu-sampung libo sa loob lamang ng ilang sandali. Ham! Um, hindi ko pa na ilalabas ang pinakamaganda kong strike. Ito ay nakakatakot na sa halos 80% ng aking enerhiya ay ginagamit. Tila na pagkatapos sumipsip ng higit sa 2,000 panloob na mga core. Ang aking pisikal na lakas ay umabot sa isang kahanga-hangang antas. Tuwang-tuwa si Dustin habang sinusuri at sinusuri ang kanyang lakas. What the hell? Sino ang taong iyon? Pagkaraan ng ilang sandali, tumahimik ang buong larangan ng digmaan. Ang lahat ng mga halimaw at mga magsasaka ay parehong nakatutok ang kanilang nakakatakot na mga mata kay Dustin. Napatay niya ang libo-libong halimaw sa pamamagitan lamang ng mga airwave na lumabas sa kanyang mga kamao. Napatulala sila sa hindi maiisip na pisikal na lakas na ipinakita niya. Paano magkakaroon ng kakilakilabot na pisikal na lakas ang isang mababang tao? Imposible yan. Kauniberso na ito. Dapat ang ating lahi lang ang nagtataglay ng pinakamataas na antas ng pisikal na lakas. It must be an illusion. Niloloko lang tayo ng taong ito. Huwag kang madaya. sa sabay nating salakayin at bugbugin hanggang mamatay ang mayabang na taong ito. Isang halimaw na pinuno ang lumukso habang umaatungal. At inihampas ang kanyang malaking buntot kay Dustin. Patayin siya. Daan-daang libong halimaw ang dumagsa patungo kay Dustin. Wala na silang pakialam sa ibang mga magsasaka na naruroon at sumugod na lang kay Dustin na parang wala ng bukas. Well, I am expecting that, you simple-minded morons. Isang nakakabinging dagendong ang pinakawala ni Dustin at sumugod sa napakaraming halimaw na nasa harapan niya. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, nagpakawala si Dustin at naglabas ng isang daang porsyentong kapasidad ng kanyang pisikal na lakas. Bush Flash! Boom! Tampu sampung libong halimaw ang nabugbog ng nakamamatay na aura ng mga air cannon ni Dustin. Maging ang mga nasa malayo ay hindi nakatakas sa kanyang malupit na welga. H. Holy shit! Hindi naiiwas ng lahat ng mga magsasaka ang kanilang mga tingin kay Dustin. Napuno ng mga hingal at hiyawan ang larangan ng digmaan. Karamihan sa kanilang mga isip at mukha ay nablangko dahil hindi nila maintindihan ang mga nangyari. Pinaandar ni Dustin ang Omnipotent Lightness at humakbang sa santukan ng mga halimaw. Mamamatay ang sino mang hanggal na hamarang sa aking daan. Angal niya habang pinaglalaroan ang lahat ng kanyang pisikal na lakas. Pagkatapos ay pinakawalan niya ito. Ang mga alon ng enerhiya ay bumuhos mula sa kanyang balat at lumundag na parang tsunami. Natigilan ang mga halimaw sa nakita. Hindi gumawa ng air cannon si Dustin sa pagkakataong ito. At sa halip ay nag para sa isang magulong pag-atake. Sa buong paligid niya ay sinuntok niya ang mga halimaw sa kaliwa't kanan. Ang kanilang mga katawan ay seisubog sa malalakas na pagsabog sa lugar. Ang halimaw na laman at dugo ay tumalsik sa ibabaw sa lahat ng direksyon. Oh, sabi ni Dustin, na may nakitang bagay sa gitna ng kaguluhan. Ito ang kanilang mga panloob na core. Habang sumasabog ang mga halimaw. Ang kanilang mga panloob na core ay lumipad sa buong lugar kasama ang kanilang mga putol-putol na laman. Inablot niya ang lahat ng mga panloob na core na mahahanap niya at pinasok ang mga ito sa kanyang bibig ng walang pag-iisip. Ang Omnipotent Immortal Stone pagkatapos ay nagsimulang pinuhin ang mga panloob na core na kanyang natupo. Pinunasan ni Dustin ang mga halimaw sa isang walang ingat na bilis. Walang tigil na naghahadges ng mga suntok na nagpatamba sa dose-dose ng mga kaaway. Inilaan niyang bigyang daan ang kanyang sarili sa ganitong paraan. Patungo sa kinatatayuan ni Prinsipe Aldrich na napapalibutan ng isa pang napakaraming halimaw. Tumunod siya, halos hindi mapigilan. Kahit ng malalaking hayop, ang kanyang mga kasama ay nakatingin sa kanyang figure na may pagkamangha. Ti Violet, ang maliit na Infinity Beast. At ang Divine Silkworm ay nakitang kahanga-hanga ang kanyang pagganap. Sa isang lugar sa kahabaan ng daan ay tumigil sila sa pakikipaglaban sa kabuuan at tumira sa panunood. Tumitawa ng medyo mapait kay Dustin na nag-iisang nagdudulot ng kalituhan sa larangan ng digmaan. Matapos lipulin ang hindi mabilang na mga halimaw. Sa wakas ay nakalapit na si Dustin sa kinatatayuan ni Prinsipe Aldridge. Darating siya. Ang kaig ng malalaking halimaw na nakapalibot kay Prince Aldrich ay naghanda para sa paparating na pag-atake. Damn human brat, go to hell! Isang halimaw na binuo tulad ng isang bundok umuungal ng mabangis. Iniwas niya ang kanyang buntot sa direksyon ni Dustin. Ang kanyang momentum ay nagdulot ng malakas na zone ng hangin na dumaan sa kalawakan. Ang grupo ng mga halimaw na ito na kumukubkob kay Prinsipe Aldrich ay ang tunay na mga master ng kanilang lahi. At talagang ibang liga mula sa karamihan ng iba pang mga hayop. Ang bawat isa sa kanila ay isang kakila-kilabot na puwersa ng kalikasan. Humisi si Dustin habang umiiwas sa malakas na atake ng halimaw. Sa kanyang mabibilis na reflexes, inawakan niya ang umuugong na buntot at buong lakas siyang kumapit sa kanya mahigpit na itinanim ang kanyang mga paa sa lupa. Sumili ang isa pang masamang ngiti bago binuhat ang halimaw sa buntot at pinaikot ito sa hangin. Galit na galit sa kanyang kapangahasan. Ang iba pang mga halimaw ay nagpakawala ng nagbabantang mga ungol at sabay-sabay na sumugod sa kanya. Matapos iwagayway ang kanyang bihag ng isang dosenang beses, inihagis ni Dustin ang halimaw patungo sa kanyang mga umaatake. Ang halimaw ay bumaril pasulong sa lakas ng isang cannonball. Ang iba pang mga halimaw ay nagmamadaling makaalis sa kanyang pinagdaanan. Ngunit anim sa kanila ang nahuli at nabigong makaiwas sa oras. Ang humongous halimaw na inihagis ni Dustin ay tama ang tama sa kanila. Ang lakas ng impact ay agad na hinampas silang lahat sa pool. Ikinaway ni Dustin ang kanyang kamay at damapo sa kanyang palad ang mga panloob na core ng pitong halimaw na kakaalis lang niya. Casual niyang isinubo ang mga iyon sa kanyang bibig at sabay-sabay na nilunok. Pagkatapos ay nagpatuloy siya. umakbang pasulong at sinuntok ang mga halimaw na hamarang sa kanyang daraanan. Lahat sila ay nagkawat-akwatek. Kahit ang mga sumubok na lumaban ay walang laban sa kanyang mga kamao. Siya ay tulad ng isang Diyos ng digmaan. Perpekto sa kanyang elemento habang siya ay nagmamarcha. Ang kanyang maitim na buhok ay lumilipad sa mahinang simoy ng hangin. Taan man siya dumaan, ang mga katawan ay nahulog sa patay na bantan. Kumakbo, nasaksihan ang santuka na kanyang nilikha. Ang iba pang mga halimaw ay tumalikod at tumakas para sa kanilang buhay. Tabilis na ito, tanging isang taong wala sa sarili ang maglalakas loob na tumayo laban kay Dustin. Sa loob ng ilang segundo, ang lugar sa loob ng ilang daang milya sa paligid niya ay naalis na. Napalingon si Dustin kay Prinsipe Aldridge. Natulala at walang imat na nakatingin sa kanya. Umalis na tayo dito. Medyo natagalan ang prinsipe para marehistro ang mga sinabi ni Dustin. Napailing siya sa ipinakitang lakas ng huli. Pumunta ka ba dito para iligtas ako? Tawakas ay tanong niya na walang kaunting pagtataka. Tama, tagot ni Dustin. Sundan mo ako. Lumingon siya ng walang karagdagang paliwanag. Taglit na nag-alinlangan ang prinsipe. Hanggang sa nagsalita ang isa sa kanyang walang kamatayang escort. Prince Aldrich. He is right. We need to get going now. Mas maraming halimaw ang dadagsa rito sa lalong madaling panahon at muli tayong mabibilong. Sa katunayan, siya at ang iba pang mga immortal sa lupa ay puno ng kagenhawahan na may isang taong dumating upang iligtas sila. Sa wakas ay tila natauhan si Prinsipe Aldridge. Bagamat medyo nalilito pa rin siya kung ano ang mararamdaman tungkol sa mga nangyari. Salamat, medyo mahinahon niyang sabi. Dose-dose ng mga immortal sa lupa ang nanatiling malapit sa prinsipe, na sa kanilang tungkulin bilang kanyang mga bodyguard. Kung ayaw mong mamatay, lumayas ka sa harapan ko. Tigaw ni Dustin sa di kalayuan. Pagkatapos ay ikinuyom niya ang kanyang mga kamao at naghagis ng ilang suntok. Nalumikha ng mga air cannon ball. Ang kanyang mga air cannon ay puno ng napakalakas na kapangyarihan. At sila ay nagpaputok at tumama sa ilang halimaw na patuloy na tumatakbo. Hindi nagtagal ay medyo walang laman ang buong larangan ng digmaan. Nang umalis si Dustin kasama si Prince Aldrich at ang kanyang entourage. Daandaang mga halimaw ang natakot sa iba't ibang mga lugar na pinagtataguan sa labas ng larangan ng digmaan. At sabik silang nagmasid habang nakatakas si Dustin at ang iba pa. Hindi naman sila masyadong hanggal na mangarap na pigilan siya. Halika na, habang galit na galit sa nakakahiyang pagkatalo ng kanilang mga puwersa. Wala sa mga halimaw ang may mga bowl ang habulin ang kanilang nakatakas na biktima. At kaya... Nagpa siya silang ilabas ang kanilang galit sa lahat ng iba pang mga tagalabas na dumating upang kumuha ng kanilang mga pagsusulit. Patayin natin silang lahat, pulag sa dugo at paghihiganti. Ang mga halimaw ay nagpakawala ng kanilang galit sa iba pang mga nilalang. Kaya naman, muling sumiklab ang isang matinding labanan sa bakuran. Samantala, nang si Dustin at ang iba pa niyang mga kasama ay nakakuha ng sapat na distansya mula sa lahat ng aksyon. Ang mga immortal sa lupa ay naglaan ng oras upang i at i ang kanilang mga kamao bilang pagpapahayag ng pasasalamat kay Dustin. One third. Salamat, sir. Tabay-sabay nilang sabi. Ilang sandali lamang ang nakalipas. Nahaharap sila sa matinding panganib. Dahil ang kanilang mga kalaban ay napakalakas. Kung si Dustin ay hindi dumating sa oras. Ang prinsipe at ang kanyang mga kasamang walang kamatayan sa lupa ay tiyak na nawala ng buhay. Maaari ko bang malaman ang iyong pangalan? Kaibigan, nagsalita si Prince Aldrich. Siya ay lubos na nalilito kung bakit ang isang estranghero ay nakipagsapalaran ng labis na tumulong sa kanya. Pagkatapos ng lahat, bago tumalon sa Dre, pinago ni Dustin ang kanyang hitsura at ang aura ng kanyang espiritual na kaluluwa gamit ang aura disguising skill. Natural. Hindi makikilala ni Prinsipe Aldrich kung sino siya. Well, you will find out soon enough. Tahimik na sagot ni Dustin. Ayaw niyang ibunyag ang pangalan niya ngayon. Kung tungkol sa dahilan sa likod ng kanyang impromptu mission. Mabuti naman ay dahil si Violet ang humiling sa kanya. Isa pa, naramdaman niyang ito ang tamang gawin. Naramdaman ang pag-aatubili ng kanyang tagapagligtas na ihayag ang kanyang pagkakakilanlan. Nagpa siya si Prince Aldrich na huwag pindutin si Dustin. Your Highness, ito ay nagmula kay Violet, na lumapit kay Prinsipe Aldrich at nagpatuloy sa pagtatanong sa kanya kung mayroong siyam na buntot na demonyong fox sa Beast Cosmos. Ang Prinsipe ay isang demonyong hayop mismo. At nang marinig ang pagtatanong, nagpa siya siyang damahin siya gamit ang espiritual na kahulugan. Nagulat siya sa kanyang natuklasan. Ano ito? Bulalas niya. Ang pagtatatag ng pagkakakilanlan ni Violet ay nagtulak sa prinsipe at sa mga panginoong walang kamatayan sa lupa na kumilos sa isang mas palakaibigan na paraan. Na nakikipag-usap sa kanya ng magiliw. Biglang, desperadong iyak ang dumaan sa kanila habang naglalakad sila. Pakiusap tulungan mo kami, Ginoo. Maawa ka, Ginoo. Mayroon kang mapagbigay at mabait na puso. Ito ay nagmula sa iba pang mga nilalang na halos hindi nakaligtas sa mga pag-atake ng mga halimaw. Sumigaw sila kay Dustin sa kanilang kalagayan para mabuhay. Walang alinlangan na sila ay walang kalaban-laban para sa kanilang mga kalaban. At sila ay wala sa mga pagpipilian. Tumingin sila kay Dustin bilang kanilang kaligtasan. Kung tutuusin, nasaksihan nila kung paano niya walang kahirap-hirap na kinatay ang mga halimaw noong nakaraan. Natitiyak nila na sa kanyang kakayahan. Nail iligtas din niya ang kanilang buhay. Ano ang sinabi mo? Tanong ni Dustin na medyo natigilan. Gusto mo tulungan kita. Pagkatapos ay binigyan niya sila ng malamig at nakakatakot ng ngiti. Pero hindi naman kita kilala eh bakit ko naman gagawin yun. Hindi siya naging mainit na tao. Hindi rin siya ang tipong lumalaban sa halip na total strangers nang walang dahilan. Babayaran kita bilang kapalit. Ang isa sa mga nilalang ay sumambulat sa bahagyang gulat. What do you want? I can give you magic treasures. Precious natural resources. Pills. I will give you anything as long as you help me out. Let me see. Matamlay na sabi ni Dustin na tila nag-iisip ng mga bagay-bagay sa kanyang isipan. Natahimik ang mga nilalang. Sige, eto na. Sa wakas ay sabi niya. Kung gusto mo ng tulong ko, kailangan mong bigyan ako ng pera, o ang mga panloob na core ng halimaw na nasa iyong pag-aari. Maaari rin siyang kumita ng kayamanan sa mga pangyayari. Deal. Halika at iligtas mo ako. Ako rin. Iligtas mo rin ako. Kaya kitang bayaran. Ang mga tugon ay maingay at kaagad. Nilulunod ang isa't isa sa kaguluhan. Hindi napigilan ni Dustin ang sarili. At napahagalpak ng tawa sa kakatawa nitong lahat. Sige, pupunta ako para iligtas ka. Tigaw niya sa mga nilalang. Pero ipakita mo muna sa akin ang pera mo at ang internal core ng mga halimaw na babayaran mo ako. Pagkatapos ay isinaaktibo niya ang omnipotent lightness at mabilis na sumugod pabalik sa larangan ng digmaan. Dito, pinata, eto, may laman akong halimaw. Tulungan mo ako. Ang lahat ng mga nilalang ay nakataas ang kanilang mga braso. Tumakaway ng mataas sa hangin ng iba't ibang mga handog ng mga sagradong kristal. Mga kayamanan ng mahika, mahalagang likas na yaman, at mga panloob na core ng mga halimaw. Si Dustin ay swept sa itaas ng mga ito at plop lahat ng mga panloob na core. Ubusin ang mga ito habang siya ay pumunta sa loob ng kanyang katawan. Ang Omnipotent Immortal Stone ay nagsimulang pinuhin ang mga panloob na core. Muli! Ang kanyang pisikal na lakas ay dumarami sa exponential rate. Pinutol ni Dustin ang mga halimaw sa larangan ng digmaan. Pinatay sila ng walang pagsisikap. Siya ay gumalaw sa kanila ng mabilis at maganda. Tulad ng isang dahon sa hangin. Sa sobrang lakas na dumadaloy sa kanya. Mapapawi ni Dustin ang mga halimaw gamit lamang ang lakas ng kanyang pinky finger. Ang mga magsasaka sa daan ay nagsaya at tinanggap ang pagdating ni Dustin sa eksena. Nag-aalok ng mga panloob na kor ng halimaw at lahat ng uri ng mga kayamanan upang himukin siya. Matapos iligtas ni Dustin, susundan siya ng mga ito. Hindi nagtagal. Ang bilang ng mga magsasaka sa likod ni Dustin ay nag-snowball ng hindi maisip. Ang bilang ay nagsimulang umakyat sa libo-libo sa kanila. Pagkatapos ay sa sampu-sampung libo. Pagkatapos ay daan-daang libo ng mga magsasaka. Sa lalong madaling panahon. Si Dustin ay sumusulong kasama ang milyon-milyong mga magsasaka sa likuran niya. Ang mga pagod na magsasaka na kumukompleto pa rin sa paglilite sa larangan ng digmaan ay labis na naaliw sa pagliligtas niya kung kaya't ibinigay nila ang mga kayamanan na kanilang nakalap bilang tanda ng pasasalamat. Tatanggihan ni Dustin ang mga kayamanan kung mukhang nangangailangan ang mga magsasaka. Pero kung mukhang mayaman sila, hihingi pa siya, at handa silang ibigay ito maging ang ilan sa mga makapangyarihang master sa Earth Immortal Realm at ang mga batang henyo ng mga pangunahing sekta ay agad na sumuko sa kanyang mga kahilingan. Hmm, um, nakakainis, napaka-importante sa sarili na maliit na bastard. Nagsisimula na talaga akong kamuhian ang lalaking ito. Ang mga halimaw ay nagngangalit ang kanilang mga ngipin, na mas lalong nagalit at nag sa inasal ni Dustin. Ngunit kailangan nilang aminin na ang kapangyarihan ni Dustin ay natakot sa kanila. Para siyang makinang pamatay ng halimaw, na nag-iiwan ng dugo saan man siya magpunta. Kahit na ang mga pinuno ng halimaw ay namatay sa kanyang mga kamay. Hindi nagtagal at sinundan ng lahat ng mga magsasaka sa larangan ng digmaan si Dustin. Ang mga magsasaka ay mapanuksong nakatayo sa likuran niya na nakahanay. Ito ay malinaw na ang labanan ay mabilis na binawi sa kanilang pabor. At nag-iisang ginagawa ni Dustin. Pagkatapos ng bawat laban, magtitipon si Dustin ng isa pang batch ng mga internal core ng halimaw at ubusin silang lahat. Ang mga pinuno ng halimaw ay nagpapanik sa kanyang unti-unting paglapit. Bilasan mo, magpadala ng salita sa hepe at humingi ng bakok. Sobra-sobra na ang taong ito para harapin natin tanging ang hepe at ang mga matatanda lamang ang maaaring kumuha sa kanya. Tigaw ng mga pinuno sa kanilang mga nasasakupan. Talaga, ngayon, tanging ang pinuno ng lahi ng halimaw at ang mga matatanda. Ha, napansin ni Dustin, na narinig ang mga sigaw. Tila yata ang pinakamakapangyarihan sa lahi ng halimaw. Siguro kung kaya ko silang kunin mag-isa. Malalaman ko rin siguro sa ilang sandali. Isip ni Dustin. Lumingon siya. Sa mga magsasaka sa likuran niya. Narinig mo ba iyon? Darating ang pinuno at ang mga matatanda. Nasa iyo kung gusto mong manatili o umalis. Basta alamin mo kapag nakarating sila dito. Hindi ko masisiguro ang kaligtasan mo. Tapat na pagpapalim ni Dustin sa kanila. Karamihan sa mga magsasaka ay kinilig sa kanyang mga salita. Hindi natin kayang hawakan ang mga ordinaryong halimaw lalo na ang kanilang pinakamakapangyarihang mga manlalaban. Umalis na tayo dito. Free! Nagsimulang magsitakas ang mga tao. Lalong nagulat si Dustin kung sino ang naiwan. Tigurado ka bang ayaw mong umalis? Sabi ni Dustin na nakatingin kay Prince Aldrich at sa mga tauhan niya. I'm staying. I'll fight with you. If need be. Tagot ni Prinsipe Aldrich. Na may pag-aalinlangan. Suit yourself. Tagot ni Dustin na may kaunting tango bago bumalik sa kinauupuan. Hindi sila kumilos para umatake. Tinitigin lang nila si Dustin at ang kanyang mga kasama. Alam na alam nila sa ngayon na ang taong lalaki ay isang napakalakas na mandirigma. Alam nila na ang kalidad ay maaaring talunin ang dami. Ang malaking pagkakaiba sa kapangyarihan ng labanan ay maaaring gawing walang silbi ang kanilang mga numero. Ang mga halimaw na ito ay may sapat na kaalaman upang hintayin ang pagdating ng kanilang pinuno at matatanda. Bukhang may dagdag na oras tayo. Tulungan ko muna kayong makakuha ng sapat na puntos. Sabi ni Dustin sa mga natitira niyang kasama. Umakbang si Dustin at inabot ang kanang braso. Sa isang iglap, ang kanyang braso ay nakaunat patungo sa malayo habang ang kanyang kamay ay naging napakalaki. Ang kanyang mga daliri ay lumalaki sa laki ng mga bundok. Ang kanyang kamay ay dumaan sa hukbong halimaw at nahuli ang libo-libong halimaw sa isang pagkakahawak. Tinisil niya ang mga ito upang magdulot ng matinding pinsala at kawalang kilos. Pagkatapos ay idineposito sa harap ni Violet at ng iba pa. Napatulala noong una ang mga kasama ni Dustin. Ngunit hindi nagtagal ay namulat sila sa ginagawa ni Dustin. Ang Heavenly Majestic Pot, Violet, at ang iba pa ay nagsimulang maghatid ng mga nakamamatay na suntok sa mga walang kakayahan na halimaw upang makakuha ng mga puntos. Boom. Bumaba ang kamay ni Dustin sa halimaw na hukbo. Paulit-ulit na inuulit ang proseso. Hindi nagtagal bago ang daan-daang libong walang magawang halimaw ay nahuli at napatay sa ganitong paraan. Damn it, this is too much. Tapusin na natin ta. Patayin mo siya. Ang mga halimaw ay lumalagong galit na galit at galit. Nilipol sila ng batang ito na parang mga langgam. Maaaring sila ay mga halimaw. Ngunit pinahahalagahan nila ang katapangan at karangalan sa labanan. Gaano katapangan ng taong ito na isa ilalim sila sa gayong kasiraan. Ang galit ay lumaki at sumambulat na parang dam sa buong halimaw. Let's go! I'm willing to die if it means killing him. I rip him apart. Ang mga monster snarled. Handa na upang singilin sa Dustin lahat ng sama-sama. Ang kanilang mga mata ay kumislap ng puot. Tama na, Master. Tapat na ang puntos natin. Sa katunayan, marami tayo. Pwede na tayong magbitiw. Pilit na sigaw ni Violet. Nag-aalala na talagang susugurin ng mga halimaw si Dustin anumang segundo ngayon. Sa katunayan, ang Heavenly Majestic Pot, Violet, ang maliit na Infinity Beast, ang banal na Oon, Tisuzi, at ang kanyang kapatid ay mayroon ng lahat. Nakuha na ang mga kinakailangang puntos para makapasa sa pagsusulit. Napakaraming halimaw ang naihatid ni Dustin na kahit na ang mga nasasakupan ni Prinsipe Aldrich ay nagawang tapusin din ang gawain. Sa mahabang panahon na nakakuha ng sapat na puntos si Prinsipe Aldrich mag-isa. Lahat ng kasalukuyang kasama ni Dustin ay talagang nakumpleto na ang paglilitis Dong! Dong! Maya-maya lang, dumagundong ang mga kulog sa kalangitan, na para bang isang stampid ng mga halimaw ang paparating. Sa wakas, keto na sila, naisip ni Dustin sa kanyang sarili. Tinanay ang kanyang mga mata sa abot tanaw. Nandito na sila, nandito na ang hepe at ang mga matatanda. Naligtas na tayo. Ang galit ng halimaw na hukbo ay halos napalitan ng kaluwagan at pagpapatunay. Umanda ka, bakla ka, patay ka, you human brat, puputukin ka ng aming hepe at kakainin kayong lahat. Ang mga halimaw ay tumilaok, umahagulgul, habang lumalakas ang dumadagendong na tunog. Igit sa isang daang naglalakihang halimaw ang sa wakas ay nakita. Isang napakatinding puwersa na nakikita ng mata ang marahas na umiikot sa kanilang paligid na parang bagyo habang papalapit sila sa nakakatakot na bilis. Talikod ng mga higanting ito ay sampu-sampung milyong iba pang mga halimaw. Nagpumiglas sila upang makasabay sa takbo ng mga dambuhalang halimaw na sumusugod sa unahan. Namangha si Dustin, takabila ng kanyang sarili. Tinigurado lang niyang pigilan ang pananakot niya. Ang mga dambuhalang halimaw ay hindi bababa sa libo-libong beses na mas malaki kaysa sa mga halimaw na kanilang nakalaban hanggang ngayon. Ang mga ordinaryong halimaw ay parang mga insekto kumpara sa mga bagong dating na higanting ito. Nasaan na siya? Isang dambuhalang halimaw sa unahan ang umungal. Ang mga matang kasing laki ng mga lawa na tumitingin sa larangan ng digmaan. Ang napakalaking sound wave ay sumugod patungo sa Dustin at sa iba pa na parang tsunami ng galit. Bumisi si Dustin. Inilabas ang lahat ng kanyang pisikal na lakas upang makayanan ang mga sound wave. Chapo sir. Chapo. Tili ng isang halimaw na pinuno. Na itinuro si Dustin. Kaya ang bahimet na nangunguna ay walang iba kundi ang pinuno ng lahi ng halimaw. Pumph. Pumuso hepe at itinuro ang isang bagay na mataas sa hangin. Isang kumikinang na salamin ang biglang lumitaw sa langit. Ibinaling nito ang mukha kay Dustin at sa kanyang mga kasama sa ibaba. Tulad ng ginawa nito, isang nakakabulag na spotlight ang sumikat sa grupo. Kayo pala, kayo ang mga tulisang nanloob sa libingan ng mga ninuno. Itinaas ng pinuno ang kanyang ulo at napaungol sa langit. Ang mahiwagang salamin ay nagbuga ng nakakasilaw na sinag ng liwanag na direktang sumikat kay Dustin at sa kanyang mga kasama. Sa pagtataka ni Dustin, tumigil sa paggana ang aura disguising skill na pinakawalan niya. Ang kanyang mga pagbabalat kayo ay nasira sa isang iglap na nagpapakita kung ano talaga ang hitsura niya sa katotohanan at ang tunay na aura ng kanyang espiritual na kaluluwa. Ano ba itong salamin na ito? Napakalakas, Tahimik na bulalas ni Dustin. Nagulat sa maaaring gawin ng salamin. Ikaw si Dustin Lin. Nakilala agad ni Prince Aldrich at ng kanyang mga bantay na nasa Earth Immortal Realm si Dustin. Gulat na gulat silang napatingin sa kanya. Ang mga miyembro ng apat na puwersa ay nagbigay ng mga larawan ni Dustin at ang aura ng kanyang espiritual na kaluluwa. Sa lahat ng mga nilalang na pumasok sa daanan. Dahil dito, Naging pamilyar na sa kanila ang kanyang mukha at madali nila siyang nakilala. Oo. Tama ka. This is my master here and his name is Dustin Lin. Violet admitted matter of factly. Ngayon ang aking panginoon ay lubhang makapangyarihan. Tigurado akong alam nilang lahat kung sino siya at hindi man lang sila nagbabanta sa kanya. Naisip niya sa sarili. oras na iyon. Napansin din ng halimaw na patriarch at ng mga matatandang halimaw na ang mahiwagang salamin ay naglalabas ng sinag ng liwanag. Agad nilang napagtanto na ang mga nilalang na nasa harapan nila ay ang mga magnanakaw na pumasok sa libingan ng kanilang mga ninuno at kinuha ang lahat ng panloob na core ng kanilang mga ninuno. Kasumunod na segundo, umalang sa buong kalawakan ang dumadagendong na dagendong ng mga halimaw. Ito ang walang hiyang anak na babae na lumapastangan sa ating sagradong libingan ng mga ninuno. Patayin mo siya, at huwag mo siyang hayaang makatakas sa pagkakataong ito. Naunang kumilos ang mainipen ang ulo ng halimaw dahil hindi na niya napigilan ang kanyang galit. Tinapakan niya ang kanyang mga paa sa lupa at inilunsad pa sulong. Tinadala ang kanyang sarili na humahampas kay Dustin na parang isang higanting bola ng kanyan. Dumaki ang buntot ng matandang halimaw hanggang sa umabot sa sampu-sampung 10, 10000 talampakan ang haba. Inampas niya ng malakas si Dustin ang kanyang higanting buntot na sumasakop sa isang magandang bahagi ng kalangitan. Ang space barrier ay naduraj hanggang sa pulbo sa pagkakitama ng buntot ng halimaw. Nag-iwan ng itim na butas na magtatagal upang ayusin. Ang galing, magandang galaw, aminado si Dustin na magaling ang kanyang kalaban. Tinuri niya ang matandang halimaw sa loob. Ang kanyang pisikal na lakas ay talagang kahanga-hanga. Ngunit si Dustin ay hindi natakot sa kanya. Dahil alam niyang mas malakas pa rin siya. Umakbang siya at ikinuyom ang kanyang mga kamao na lumaki at lumaki hanggang sa maging kasing laki ng isang buong bundok. Boom! Nagbanggaan ang kanyang kamao at ang higanting buntot ng halimaw. Bam! Napabalikwas ang napakalaking katawan ng halimaw na iyon. Hindi niya napigilan ang sarili hanggang sa umatras siya ng mahigit isang daang libong milya. Palibhas ay napahiya at napahiya na pinaikot siya ng isang batang lalaki. Nagpakawala ang halimaw ng nakakatalam na ungol bago muling sumugod patungo sa Dustin. Nang hindi gumagalaw ang isang pulgada, umindayog si Dustin sa kanya. Muli siyang nagpagulong-gulong at bumagsak ng hindi mapigilan sa malawak na espasyo. Tumigil sandali ang halimaw. Nakaramdam ng kakaiba sa loob niya. Tumingin siya sa ibaba, at nakita niya na may butas ang kanyang katawan. At ang dugo ay umaagos mula dito ng hindi mapigilan. Don't mind him. Tabay nating salakayin ang batang lalaki. Nang makita ito, dose-dose ng mga monster elder ang sumugod. Pinalibutan nila si Dustin at naglunsad ng matinding pag-atake sa kanya. Kahit na humaharap sa hindi mabilang na malalakas na nilalang. Hindi nagpatinag si Dustin at nanlamig ang mga paa. Inipon niya ang lahat ng kanyang lakas habang pinakawalan ng omnipotent lightness para talunin ang kanyang mga kalaban. Nang walang paggamit ng anumang kasanayan sa martial arts, nilabanan niya sila gamit lamang ang kanyang pisikal na lakas. Walang tigil na maririnig ang malalakas na ingay ng sipa at suntok. Pagkaraan ng ilang sandali, malinaw na nakita na wala sa mga partido ang nanalo sa laban. Bagamat wala sa mga halimaw ang halos kasing lakas ni Dustin. Maaari nilang pantay-pantay siyang pantayan dahil nalampasan nila siya sa isang malaking antas. Tahimik at may ng pinanood ng halimaw na patriarch ang laban. Hindi nagugustuhan ang nakikita niya. Nagdidilim ang mukha niya bawat segundo. Well, I see. Kinain ng taong brat na ito ang lahat ng panloob na core ng ating mga ninuno. At pinino sila. Siya ang mortal na kaaway natin. Hindi natin siya mabitawan. Mapapahamak ako kapag nakuha ang bastard na ito. Malayo sa ating pagkakahawak sa pangalawang pagkakataon. Mga kapwa ko halimaw. Pakinggan mo ang panawagan ko. sama sama nating labanan itong munting mayabang na tao. Sumigaw ang halimaw na patriyarka sa iba pang matatandang halimaw. Na silang sumama sa laban. Brat kung lahat sila ay sumali at lalaban sa iyo. Maaari kang ma-overwhelm at matalo sa kanila. Bukhang matigas at walang takot ang patriarch na iyon. Sabi ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin sa pamamagitan ng espiritual na kahulugan nito. Alam ko, ang patriarch ay mas malakas pa kaysa sa monster elders. Humanda kayo at humanda kayo. Baka kailangan nating umalis dito anumang oras. Tagot ni Dustin. Habang sinusukat niya ang halimaw na patriarch sa antas ng kanyang kapangyarihan bilang pati na rin ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban. Nararamdaman niya na ang halimaw na patriarch ay nasa kalamangan kaysa sa kanya sa mga tuntunin ng pisikal na lakas. Ang laki lang ng halimaw ay sapat na para patunayan ito. Kung tutuusin, siya ang pinakamalakas sa lahat ng halimaw na kanyang pinamunuan. Anak, gusto mo ba ang magic mirror na iyon o hindi? Isa itong napakatalino na kayamanan ng Mahika. Piglang tanong ng Heavenly Majestic Pot kay Dustin. Ang palayok mismo ay hindi lamang isang magic treasure sa sarili nito. Masigasig din itong mangulekta ng iba pang mga magic treasure. Dugal o paligid. Matutuwa ito at hindi titigil hanggat hindi nito nakuha ang mga ito. Ham! Um, sa tingin mo ba, may pagkakataon pa ba na mahawakan ko iyon? Sabi ni Dustin habang kumikinang ang mga mata sa kusob ikan. Marami siyang nakita sa lahat ng kanyang pakikipagsapalaran. Kaya nasabi niya na ang magic mirror ay ng malaking halaga. Maaari nating subukan ito. Nakuha mo ang patriarch na iyon at ang iba pang matatanda. Kailangan kong bilhan mo ako ng oras. I will try my best para makuha yung magic mirror. Walang problema. Bukhang madali lang. Tumango si Dustin bilang pagsang-ayon at walang pag-aalinlangan. Pagkatapos ay hinayaan ng Heavenly Majestic Pot si Violet at ang iba pa nilang kasama na makalusot sa spaceship. Palihim silang nakasakay sa barko. Kasama na si Prinsipe Aldrich at ang kanyang mga nasasakupan. Ang Moklan ay ang ating mortal na kaaway. Si Dustin ay isang kaaway ng Moklan. Sa makatuwid, siya ay isang napakabuting kaibigan natin. Mula ngayon. Ituturing natin siya bilang isa sa atin. Sabi ni Prinsipe Aldrich kay Violet, gallantly expressing his stance. Dahil pala kaibigan si Prinsipe Aldrich sa kanya. Kaya walang paraan para tanggihan ni Dustin ang ganoong alok na maging kaibigan. Tabay natin siyang patayin. Utos ng halimaw na patriarch na may dumadagendong na dagendong. Pinamunuan niya ang kanyang hukbo upang maninangil sa Dustin. Mahigit sa isang daang halimaw na mas malaki pa sa mga bundok ang pumaligid kay Dustin at inindayog ang kanilang mga kuko at sinubukang hampasin siya ng buong lakas. I have been waiting for you. You foul smelling freaks. Walang takot na sigaw ni Dustin. Kahit na siya ay napapaligiran at posibleng nahihigipin ng kanyang mga kalaban. Hindi siya nagpakita ng anumang takot. Inilabas niya ang lahat ng kanyang lakas para labanan ang mga ito sa ilalim ng pinagsamang pag-atake ng higit sa isang daang malalakas na halimaw. Malinaw na dahado si Dustin. To physical, ang halimaw na patriarch ay kapantay ni Dustin. Siya ay talagang bahagyang mas malakas kaysa sa batang mandirigma. Ang kanyang walang humpay na marahas na pag-atake ay nagpilit kay Dustin na umatras. Nagsimula pa nga ang huli na tumalsik ng dugo. Pumagalpak ng tawa ang halimaw na patriarch nang mapansin niyang nasugatan si Dustin. Brat, pinagsisisihan mo ba ang iyong mga aksyon ngayon? Mayroon kang mga bola upang insultuhan kami sa pamamagitan ng tahasang hindi paggalang sa pinakasagradong lugar sa ating mundo. Para doon, babayaran kita ng mabigat na presyo. Declare niya ng may ganoong determinasyon. Doon lang. Kinuha ng Heavenly Majestic Pot ang pagkakataon at itinaboy ang spaceship sa kawalan. Papalapit sa magic mirror sa kalangitan. Ang spaceship ay hindi nakikita. Ang palayok ay nag-set up ng track hiding array upang maiwasan ang anumang paraan ng pagtuklas. Ito ay kahit na nawala sa anumang anyo ng espiritual na kahulugan. Higit pa rito, ang gnome ay nagsagawa ng space isolating skill. Sa lahat ng ito, Walang halimaw ang nakakaramdam ng presensya ng sisidlan. Sa puntong ito, nakuha ni Dustin ang atensyon ng lahat ng mga halimaw. Nang sapat na ang lapit ng spaceship sa magic mirror, mabilis na nadeactivate ng heavenly majestic pot ang track hiding array para makita ang spaceship. Sa pagpapakita nito, nagbuga ito ng nakakasilaw na gintong mga ilaw patungo sa salamin. Gumamit ang Heavenly Majestic Pot ng ilang lihim na kasanayan upang paamuhin ang Magic Mirror. Bilang isang Magic Treasure mismo. Alam na alam nito kung paano kumilos ang mga Magic Treasure. Kung paano libutin ang mga ito at kontrolin pa ang mga ito. Walang alinlangan na gagana ang mga pamamaraan na ginamit nito. Ilang sandali pa, ang mahiwagang salamin ay nang inig at nanginig at nanginginig ng husto. Naglabas ito ng nakakatakot na dami ng kapangyarihan. Na nagpalipad sa Heavenly Majestic Pot. What the fuck? That's awesome. Violet, ikuha mo sa akin ang hallucinatory handkerchief ngayon. Sandaling na bigla ang Heavenly Majestic Pot ngunit higit pa rito. Natuwa ito sa sobrang potensyal ng magic mirror. Pinato agad ni Violet ang panyo sa Caldero. Sa ilalim ng kontrol ng Heavenly Majestic Pot. Ang hallucinatory handkerchief ay lumaki at ibinalot ang sarili sa magic mirror. Tinubukan ng salamin na lumaban ngunit mahigpit na lumaban ang panyo at hinawakan ito ng mahigpit. Ang hallucinatory handkerchief ay isang magic treasure na huwad ng mga Diyos. Maaaring ito ay bahagyang mas mahina kaysa sa magic mirror ngunit maaari itong hawakan ang sarili nito. Ang Heavenly Majestic Pot ay sumugod patungo sa Magic Mirror at sinubukan itong hikayati na huminto sa paglalaban. Hoy! Pare! Magic Treasure din ako! Mag-usap tayo ng mabuti! Sabi ng palayok, Humph! How dare you even look on our Magic Mirror? Naghuhukay ka ng sarili mong libingan. Ang halimaw na patriarka ay umuungal na nag-aapoy sa galit. Siya at ang iba pang matanda ng halimaw ay nagulat at lalo pang nagalit. Kung nawala ang magic mirror, maaari nitong baybayin ang katapusan ng kanilang mundo. Hindi pinansin si Dustin. Tumakbo sila patungo sa magic mirror. Ito ang kanilang pinakamataas na prioridad. Ginawa ni Dustin ang omnipotent lightness at tumayo sa harap ng halimaw na patriarch at ng mga monster elder. Na humaharang sa kanilang dinadaanan. Kailangan mo munang makalusot sa akin. Sabi ni Dustin. Pock of you walang kwentang brat. Ang halimaw na patriarch at higit sa isang daang matanda ng halimaw ay marahas na inatake si Dustin. Nahinukay ang kanilang masugid na koko sa kanya. Ilang beses na siyang tinamaan. Nagtamo siya ng ilang sugat at umagos ang dugo mula sa kanyang mga sugat. Kaya napilitan siyang umatras, kakabutihang palad. Nagawang i-activate ni Dustin ang Eye of the Ghostdom Ancestor sa oras upang makagambala sa mga halimaw. Free the hell up! Hindi ko na sila mapipigilan pa. Tigaw ni Dustin sa Heavenly Majestic Pot. Iniipon ang natitirang lakas na mayroon siya. Tapos na ako dito. Ang Heavenly Majestic Pot ay dumaan sa lahat ng paraan upang pakalmeyan ang Magic Mirror. Tawakas ay binalot ang Magic Mirror sa Hallucinatory Handkerchief. Kinuha ito ng palayok. Pagkatapos ay nagmamadali itong pumasok sa spaceship at pinalayas ito ng hindi maabot ng mga halimaw na Nasser on ang loob na nakasaksi sa nangyari. Sa na sobrang tuwa, kumalikod si Dustin at iniwan din ang mga halimaw. Wala nang saysay na labanan pa sila. Naglunsad siya para makahabol sa spaceship. Noo, hindi pwede. Masyado ka nang lumayo. Puntahan mo sila. Sa likod nila. Ang halimaw na patriarka at ang halimaw na matatanda ay nagsisigaw sa galit. Na nagngangalit sa galit, ang magic mirror ay isang mahalagang bahagi ng kanilang buhay. Na ipinasa mula sa kanilang mga ninuno. Mula sa isang henerasyon hanggang sa isa pa. Ito ay inilagay sa libingan ng mga ninuno at ginamit upang bantayan ang lahat ng nangyari doon. Ngayon ay kinuha na ito. Yung mga magnanakaw. Pumanda sila pupututin ko ang mga bastos na yan. Ang halimaw na patriarch, mahigit isang daang matanda ng halimaw at mahigit sampung milyong halimaw ay lumipad at hinabol ang spaceship at Dustin. Ito ay isang napakalaking tanawin. Naglagay sila ng malaking anino saan man sila magpunta. Ilang sandali pa, talibingan ng mga ninuno ng halimaw. Ang lumang batong altar ay kumikinang ng walang dahilan. Ito ay kumikinang ng ilang beses, Pagkatapos ay biglang, daan-daang milyong mga space time ron ang lumabas sa isang makinang nasinag ng liwanag. Nako, sa wakas ay nakipag-ugnayan na tayo sa ating kauri sa ating tinubo ang bayan. Talagang kapana panabik na balita ito. Matagal na tayong naghintay. At ngayon ay baka makauwi na tayo. Bilasan mo. Iulat mo ito sa ating patriyarka ngayon. Pulalas ng isa sa dose dosen ng halimaw na nagbabantay sa batong altar. Kasabay nito, isang boses ang umalingaungaw sa isipan ng bawat kalahok. Kasama na si Dustin at ang kanyang koponan. Attention, everyone! Due to some certain emergency events, the first test is now officially over. Thank you all for your participation. Ibabalik na kayong lahat, sa na sandali. Ang lahat ng mga kalahok ay natagpuan ang kanilang sarili na binalot ng isang mahiwagang puwersa. Pagkatapos kaagad, nawala silang lahat sa universo ng walang bakas. Ti Dustin, kasama ang lahat, ay nateleport at nawala silang lahat sa isang iglap. Damn it, what the hell just happened? Parang natapos na ng mga munting magnanakaw na yan ang mga pagsubok nila at umalis na ng ganon-ganon lang sa ating universo. Ilang halimaw mula sa malayo ay sumigaw sa pagkasuklem. Mapahamak sila. Mapahamak silang lahat. Yaong mga fucking cultivators. Sampain silang lahat sa impyerno. Parg. Ang halimaw na patriarch ay umungal. Sa isang estado ng kabaliwan at kawalan ng magawa. Paano niya sila lalabanan kung lahat sila ay nakatakas? Sir, you're going to hear this. May nangyari lang sa altar na bato sa libingan ng ating mga ninuno. Parang nagkaroon tayo ng koneksyon sa ating inang lupain. Nang marinig ang balita, isang dosenang malalaking halimaw ang lumipad mula sa mabituing kalangitan sa di kalayuan. Tumisigaw at humihingal ng husto sa Pananabik. That is indeed good news. We have connected with the motherland. Ano pa ang hinihintay natin? Tere na at natin. Ang halimaw na patriarch, na malapit ng sumabog sa hindi mabilang na galit ay huminahon sa isang iglap. Ang kanyang galit ay agad na napalitan ng tuwa. Pagbibigay ng hudyat sa kanyang mga nasasakupan. Inakay niya sila sa direksyon ng altar. Baka sa mukha niya ang pag-asam. Ang kanyang lahi ay naghintay ng ilang taon para sa sandaling ito. Sa wakas nangyari na, hindi ako makapaniwala. Haha, ilang panahon na ang lumipas at sa wakas ay nag-react na ang altar sa mga dasal natin. Ang halimaw na patriarch ay sumugod sa altar sa libingan ng mga ninuno ng walang pagkaantala. Kahit sa malayo, nakikita na niya ang isang matingkad na liwanag sa buong altar. Ang mga agos ng marahas na space-time na kapangyarihan ay umaagos pababa mula rito na parang tubig baha. Ito ay makapijal hininga. Pagpalain tayo ng Diyos. Bukhang dininig ang ating mga panalangin at hindi nasayang ang ating mga sakripisyo. Ng wakas ay nagbunga na ang ating mga pagsisikap sa mga nakaraang panahon. Lumuwad kayong lahat. Ilunsad ang tunog ng aming mga kaluluwa sa aming inang lupain. Ihatid ang aming mga mensahe sa aming mga kamag-anak. Ang halimaw na patriarch ay labis na natuwa. Kumalikod siya at sinigawan ang mga nasasakupan. Pagkatapos ay nagpatira pa siya sa harap ng altar bilang punong pinuno ng lahi. Kapaligid ng libingan ng mga ninuno. Sa lahat ng direksyon hanggang sa nakikita ng mata. Tampu-sampung milyong halimaw ang lumuhad sa harap ng altar. Kahit na sa kanilang kasuklam-suklam na hitsura bilang mga halimaw. Lahat sila ay nagsusuot ng pagpapahayag ng katapatan. Tubab ang loob at kahinaan. Nang ibabaw ang katahimikan sa buong lugar at ni isang galaw ay hindi napansin. Pagkatapos ay biglang. Isang ligaw na dagendong ang pumuno sa buong espasyo. Raarg. Itinaas ng halimaw na patriyarka ang kanyang ulo upang magpakawala ng mahabang dagendong. Na napakalakas kaya ang lupa ay nanginig. Ang mga kalapit na kabundukan at maging ang langit sa itaas ay yumanig dahil sa malalakas na tunog ng kanyang dagendong na may lakas ng kakilakilabot na tsunami. Bilang suporta sa kanilang pinuno, lahat ng sampu-sampung milyong halimaw na nakapaligid sa libingan ng mga ninuno ay umungal ng buong lakas din. PARG buwa. Dayanig ang buong sansinukob habang ang marahas na pader ng tunog ay tumawid sa kalawakan. Nagdilim ang kalangitan habang ang mga itim na ulap ay gumulong. Ang kulog at kidlat ay nagdagdag ng takot sa eksena. Ang mga marilag na sound wave ay isinama sa iba't ibang nakakatakot na siluet Nalungutang at kumakalat na parang makamulto na mga anino. Umalat sila kasama ng hangin at nagtago sa madilim na ulap. Pagkatapos ay pansamantalang naghiwalay ang mga ulap upang ipakita ang isang mundong tila napakaluma at malayo. Isang mundong hindi kilala ng sino man sa mga halimaw na naruroon sa altar. Ilang sandali pa, isang nakasisilaw na makapal na hanay ng liwanag ang kumislap sa kalangitan sa itaas ng batong altar sa libingan ng mga ninuno. Tinunit nito ang kawalan at damapo sa ibabaw nito ngunit bahagya itong nahawakan sa dulo ng mismong batong altar susunod na sandali, ang ilusyon na imahe ng isang Diyos na naliligo sa nakasisilaw na liwanag ay lumitaw ng wala saan at tumira sa itaas ng altar. Napakaliwanag nito na marami sa mga halimaw ang kailangang takpan ang kanilang mga mata upang umangkop sa napakatinding pag-iilaw sa kanilang harapan. Naramdaman ko ang lokasyon ninyo sa kalawakan. At tulad ng naisip ko, ang espasyong tinitirhan ninyo ay naharang at kinuha ng mga Diyos ng positibong mundo sa makatuwid. Ito ay naalis na ngayon sa magulong walang laman ng positibong mundo. Ang ilusyon na imahe ng Diyos ay nagsalita sa isang nasusukat na tono. Tunog na sagrado, teriyoso at solemn na. Ang kanyang boses ay pumukaw ng pakiramdam ng paghanga sa puso ng lahat. Napakalalim at banal na tunog nito na umalangaungaw sa kanilang mga kaluluwa at nagbigay sa kanila ng kapayapaan at kalmado. Bawat isang halimaw na naruroon ay natulala sa ilusyon na imahe ng Diyos. Ito ang dakilang savage God. Hindi napigilan ng patriarch at ng mga matatanda ng mga halimaw ang kanilang pananibik na makita ang imahe ng Diyos. Sa sobrang pagkagulat sa kanyang presensya, napaluhod sila pabalik, nanginginig na hindi makontrol. Ang lahat ng mga halimaw ay nagpatira pa sa lupa at yumuko ng paulit-ulit. Sa inyong paanan, kayong lahat, alam ko na ang lahat ng tao sa lugar na ito ay nagdusa ng di masusukat na halaga sa nakalipas na mga panahon. Ngunit huwag mag-alala, ang iyong mga araw ng paghihirap at kaba ay malapit ng matapos. Hindi na magtatagal, ang ating Diyos ng Chaos ay gumising. Sa kanyang matibay na pamumuno, muli tayong magkakaisa at sakupin ang buong sansinukob na may di magagapi na puwersa. Bawat mundo na pipiliing sumalungat sa atin at tumatangging makisama sa ating mga paraan ay mapapawi ng walang awa o pagsasaalang-alang. Nang banggitin ang pangalan ng Diyos ng Chaos, ang imahe ng Diyos sa altar ay nagpakita ng labis na debotong sindek at pagsamba sa kanyang mukha at sa kanyang tono. God of Chaos, is that true? So he is indeed real. The invincible God of Chaos has been in his sleep for so long time. Majay gising ba talaga siya? That is, wow. Aha that, es basta. Ang galing. Ang galing lang. Ang halimaw na patriarch ay natigilan at nasa sabik na siya ay nauutaw sa harap ng dakilang savage na Diyos. Siya pagkatapos ay sumambulat sa isang fit ng pusong sigaw. Hindi pa siya umiyak sa buhay niya noon at wala pa sa buong tribo ng halimaw ang nakakita ng ganito sa kanyang malambot na side mula nang makilala siya ng mga ito. Napahagulhul siya na parang batang umiyak sa yakap at halik ng kanyang mga magulang matapos mabuli ng kanyang mga kalaro. Well, that's enough. Manahimik ka na. Ano bang problema mo? Huwag mong ipakita ang kahinaan mo sa harap ng buong tribo. Pinagalitan ng dakilang savage god ang halimaw na patriarch. Kayong lahat ay mananatili sa kasalukuyang espasyong ito pansamantala at sa panahong ito. Kailangan mong hintayin ang Diyos ng Chaos na magising. Sa panahong iyon, ikaw ang magiging matalinong link sa buong plano na gagamitin natin laban sa ang mundo. Sa oras na iyon, dapat kang makipagtulungan sa amin sa lahat ng posibleng paraan para maisakatuparan ng perpekto ang plano. Ngayon, ituturo ko sa iyo ang ilang karagdagang hanay ng mga pambihirang kasanayan sa kamao. Bilang karagdagan, bibigyan kita ilang magic treasures na ginagamit lamang ng mga Diyos gamit ang bagong set ng Feast Skills at Magic Treasures. Ang iyong mga kapangyarihan at kakayahan sa pakikipaglaban ay tataas ng husto. Sa sandaling matapos siyang magsalita, ang dakilang savage na Diyos sa altar pagkatapos ay sinenyasan ang kanyang mga kamay upang ilunsad ang isang nakasisilaw na liwanag. Ang liwanag ay naglalaman ng napakalaking kapangyarihan at impormasyon na magpapapataas sa kakayahan ng mga halimaw sa pakikipaglaban. Bumuhos ang liwanag mula sa kanyang mga kamay patungo sa soul sea ng halimaw na patriarch na naglalaman ng lahat ng mahalagang impormasyon. Two thirds. Kasunod nito, dose dosenang ng nagniningning na magic treasures ang dama sa altar na may direksyon ng Diyos. Ngayong binigay ko na sa iyo ang karagdagang mga kasangkapan at kapangyarihan na kailangan mo. Kailangan kong magpaalam. Ang mga Diyos sa positibong mundo ay nag-iwan ng bahagi ng kanilang espiritwal na enerhiyang pangunawa sa sansinukob na ito. Bukhang natagpuan nila ako at ay handang maglunsad ng pag-atake sa akin. Kailangan ko nang umalis. Pagkatapos ay nagpaalam ang dakilang savage na Diyos sa mga halimaw na patuloy na nakaluhod sa kanyang harapan. Ha! Tawakas ay natagpuan ka na namin. Ikaw ay masamang bagay mula sa negatibong mundo. How dare you enter the positive world? Go back to the damned hell where you belong. Tasandaling iyon, isang dambuhalang makapangyarihang kamay ang mabilis na bumaba mula sa kung saan sa kawalan. Tinutukan ang imahe ng Diyos, na umaaligid sa ibabaw ng batong altar. Ang kamay ay napakalaki na napuno nito ang bukas na espasyo sa pagitan ng langit at lupa. Ito ay walang tigil na naglabas ng napakalaking banal na liwanag na nanag sa liwanag na ibinubuga ng Savage God. Haha, gawin mo kung ano sa tingin mo ang kaya mo. It's just a strand of my spiritual sense. It won't do any harm to me even if it was destroyed completely. Imbes na lumaban, ang imahe ng Diyos sa altar ay nagpakawala lang ng malakas na tawa. Hindi man lang ito gumalaw sa kinauupuan nito sa altar. Pagkatapos ay hinawakan ito ng kamay mula sa langit at dinurog. Pagkatapos ay kasing bilis ng pagdating nito. Ang malaking kamay ay nawala ng walang bakas. Ang milyon-milyong halimaw na nakasaksi sa buong bagay ay naiwang tulala. Napakabilis ng lahat, Napagtanto nilang nakaluhod pa rin sila. Talibingan ng mga ninuno ng mga halimaw. Ito ay mahusay. Malapit nang magising ang Diyos ng Chaos at malapit na siyang dumating sa mundong ito at makakasama natin muli. Malapit na tayong magdiwang. Kumawa ng malakas ang halimaw na Patriarch. Lahat, ang dakilang savage na Diyos ay nagturo lamang sa amin ng ilang hanay ng makapangyarihang mga kasanayan sa pakikipaglaban. Nagbigay din siya ng isang malaking bilang ng mga magic treasure na eksklusibong ginagamit ng mga Diyos. Nangangahulugan ito na ang ating lakas sa pakikipaglaban ay lumago ng husto. Ang positibong mundo ay darating hanggat gusto nila. Sa ating tumaas na kapangyarihan, magagawa na nating durugan silang lahat at pakainin ang kanilang mga bangkay. Panahon na nating maging mas makapangyarihan. Sa pag-iisip ng mga maliliwanag na posibilidad para sa kanilang lahat. Ang halimaw na patriarch ay sumambulat sa isang masigasig na pagtawa. Patayin silang lahat. Kainin silang lahat. Wasakin ang bawat bit ng mga ito. Ang lahat ng mga halimaw sa libingan ng mga ninuno ay umungal sa mataas na espiritu. Ang buong mundo ay yumanig at dumagundong ng marahas at ang kulog ay gamulong sa buong kalangitan sa pantay na Pananabik. What the hell? Nasaan ako? Anong lugar ito? Biglang may naramdaman si Dustin na kakaiba sa kanyang paligid. Matapos maalis sa negatibong mundo. Natagpuan ni Dustin ang kanyang sarili sa isang bagong kapaligiran. Ito ay isang lungsod na napakapayapa at tahimik. Tumingin ng mabuti si Dustin sa paligid. Ang mga magagandang gusali ay nakalatag ng estratehiko sa buong lungsod. Ito ay tila isang sibilisasyon na maingat na binalak mula pa noong una. May mga bihirang bulaklak. Maringgil na mga puno at maging ang iba't ibang uri ng makapangyarihang mga halamang gamot sa masaganang bulsa ng mga halaman sa mga urban sprawl nito. Maraming ilog at talon din ang dumadaloy sa lungsod na nagmistulang isang mahiwagang lugar. Ang omnipotent herbs ay tila hindi natatakot kay Dustin at sa kanyang koponan kaya walang hindi magandang reaksyon sa kanila. Nag-transform sila sa iba't ibang uri at anyo ng mga nilalang upang makihalubilo sa mga lokal at gumalagala sa mga lansangan. Ito ay hindi Lane Lu City. Ito ay isang ganap na bagong lungsod sa kabuoan. Hindi lang si Dustin at ang mga kasama niya. Ang iba pang mga magsasaka na matagumpay na nakapasa sa nakaraang pagsubok ay sunod-sunod ding pumasok sa lungsod. Hindi nagtagal. Naging aktibo at naging maingay pa ang tahimik na lungsod nang dumating ang malaking grupo ng mga tao. Karamihan ay mga mandirigma at magsasaka, namuling nabuhay sa lungsod. Guys, be quiet. This is a city for you to rest on. Before you return to the primordial road. Naglalaman ang lungsod na ito ng malaking dami ng likas na yaman. Advance na mga table tas at elixir. Magic treasures. At kahit ilang aklat na nagre-record ng ilang mahuhusay na kasanayan sa martial arts na matagal nang nawala sa labas ng mundo. Gayunpaman, walang sino man ang pinapayagang kunin ang alinman sa mga ito sa pamamagitan ng puwersa o panlilinlang. Ang sinumang lalabag sa panuntunan ay direktang papatayin. Kung nais mong makuha ang mga kayamanang ito, kailangan mong ipagpalit ang mga ito sa mga puntos na nakuha mo sa nakaraang pagsubok. Mga tao, tandaan ang mga alituntunin at tiyaking sinusunod ninyo ang mga ito. Isang matangkad at payat na nasa katanghali ang gulang na lalaki. Ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang likuran ay nakatayo sa himpapawid sa itaas ng lungsod. Sa isang nasusukat na tono, nagawa niyang pakalmeyan ang lahat. Lahat ng mga magsasaka ay tumira at tumahimik kaagad. Kayong lahat ay kwalipikadong ma-access ang lungsod na ito dahil naipasa mo ang unang pagsusulit. Naturally, pinapayagan kang sumali sa susunod na isa. Isa pa, mayroong isang bagay na dapat banggitin at kailangan kung malaman ninyo ito. Ayon sa panuntunan, maaari kang makapasa sa unang pagsubok kapag nakakuha ka ng lima. 000 puntos. Gayun paman, sa ilang kadahilanan, may nangyaring mali sa negatibong mundo sa unang pagsubok. Ang ilan sa mga marka ay hindi na itala habang ang iba pang mga puntos ay hindi na kredito sa tamang magsasaka. Kaya, para maging patas, lahat ng mga taong nakakuha ng dalawa, dimandaang puntos ay pinayagang makapasa sa unang pagsubok. Paliwanag ng matangkad at payat na lalaki sa malakas na boses. Ang galing, nagsilabasan ng lahat ng mga magsasaka na naruroon sa lungsod isang malakas na tagay ng kaluwagan at pumalakpak dahil nasa lungsod na sila, naunawaan na iyak na nakapasa sila sa unang pagsubok. Sa sandaling iyon, inilabas ni Dustin ang kanyang espiritual na pakiramdam. Nalaman niya na may humigit kumulang 30 milyong magsasaka sa lungsod. Ibig sabihin, iyon lang, maraming magsasaka ang pumasa sa unang pagsubok. Noong una silang tumuntong sa Primordial Road mahigit isang daang milyong kalahok ang kabuoan. Matapos ang matinding laban noong unang pagsubok sa negatibong mundo, mahigit tatlumpong milyong nilalang lamang ang nakaligtas. Nangangahulugan ito na humigit kumulang 70% ng mga kalahok ay hindi nakapasa sa pagsusulit o maaaring nasawi sa labanan. Ang entry ay magkakahalaga ng dalawa. dimandang puntos na kukunin mula sa iyong kabuoang score. Pagkatapos ng pagbabawas, Maaari mong gamitin ang natitira sa iyong mga puntos upang bumili ng lahat ng uri ng mga kayamanan sa paligid ng lungsod. Ang matangkad na payat na nasa katanghaliang gulang na lalaki ay iniugnay ang mga patakaran sa mga magsasaka ng detalyado. Iyan ay medyo makatwiran. Bagandang malaman. Ang mga cultivator na nakakuha ng mas maraming puntos ay labis na natuwa sa mga patakaran. Inaasahan nilang gamitin ang kanilang mga puntos at makita kung ano ang mabibili nila dito. Sige, may isa pang bagay na dapat mong malaman. Ang kabuoang puntos na nakuha mo sa unang pagsubok ay na-rank na. At ang tatlong nangungunang magsasaka ay gagantimpalaan. Patuloy ng matangkad na payat na nasa katanghali ang gulang na lalaki. Sa karagdagan, kung ang top 1 cultivator ay nagtataglay pa rin ng hindi bababa sa sampuk. 000 puntos pagkatapos ng pagbabawas ng mga kinakailangang puntos. Siya ay gagantimpalaan ng isang magic treasure na iniwan mismo ni Master Lane. Babagal na sabi ng matangkad na payat habang nakatingin sa lahat ng kasali. Ang magic treasure na iniwan ni Master Lane ay kasing ganda ng akin. Inaangkin ko. Sumili ang isang confident na ngiti sa gilid ng labi ni Dustin. Walang ibang karapat dapat sa unang gantimpala kundi ako. Nang matapos ang matangkad at payat na lalaki sa kanyang pangungusap, isang patag na boses ang narinig sa lungsod. Nagtaasan ang mga tao at lumingon sa kanilang mga ulo para hanapin ang lalaking nagsalita. At sa wakas, nakakita sila ng isang lalaki na nakasuot ng dilaw na damit at isang putong na gintong putong. Napakagwapo niya at imposibleng hindi siya mapansin sa dami ng tao. Isang malaking grupo ng mga makapangyarihang cultivator sa earthly immortal realm ang nakapalibot sa kanya tulad ng isang maliwanag na bituin na napapalibutan ng napakaraming planeta at buwan. Siya ang numero unong kahalili ng divine sect. Agad na nakilala ng lahat kung sino siya. At naunawaan ng mga tao kung paano niya madaling makuha ang kanyang pag-angkin para sa engranding premium. Are you kidding me? Nearly 15,000 points. I could have done it with my eyes closed. Don't claim what is rightfully mine. Isang malamig at mayabang na boses ang narinig sa kabilang direksyon. Kuno ito ng kumpiyansa at lubos na nakatitiyak sa tagumpay. Nagulat ang mga tao nang makita nila ang isang matipunong lalaki na nakatago sa isang hayop. Nakatayo siya sa ibabaw ng ulo ng isang makapangyarihang dragon na baha. Na mahigit isang daang libong talampakan ang haba. Habang ang kanyang mga braso ay nakakro sa kanyang dibdib. Siya si Dempsey. Ang young master ng muklan. Hindi pa rin alam kung sino ang nanalo. Huwag tayong masyadong padalos-dalo sa pag-aakala at baka mapahiya ka pa. Bantang sabi ng isang lalaking nakaitim na roba. Siya ay naglalabas ng isang makapal na bangkay na miasma habang nakatayo sa isang malaking itim na kabaong. Siya si Prince Kamau ng Underworld. Tama. Paano magkakaroon ng lakas ng loob ang isang miyembro ng Moklan na ipagpalagay na siya ang magiging kampion? Tumigil sa pangangarap para maiwasan mo ang higit pang kahihiyan. Isang mapaglarong boses ang nagmula sa likod ng karamihan. Tinadyan niyang kutsain ang young master ng Moklan. Napalingon ang lahat at napatingin sa pinanggalingan ng boses. It's Prince Aldrich of the Beast Cosmos. No wonder he dares to the talk back like that to young master Dempsey. Ang hidwaan sa pagitan ng Hunting Cosmos at ng Beast Cosmos ay dinadala pa rin hanggang sa kaganapang ito. Once their paths crossed, it's always a battle to the death. Bukhang magsisimula na ang magandang palabas. Ang lahat ng mga magsasaka ay biglang nabuhayan. Inaasahan ang isang kapanapanabot na kalalabasan dahil sa matinding kalahok. O talaga, nakapatay ako ng hindi bababa sa limampung libong halimaw. O di kaya'y umabot sa isang daang libo. Gamit lang ang busog ko. Tsaka, kung hindi ko mauna, mas obvious na hindi ito mapupunta sa ikaw. You damn weak lang. Ninisya ni Dempsey si Prinsipe Aldridge. Natigilan ang lahat. Ang mga hingal at bulungan ay narinig sa buong lungsod matapos marinig ang sinabi ni Dempsey. Ang pagpatay sa isang halimaw na may ordinaryong lakas ay maaaring magbigay ng hindi bababa sa tatlong puntos. Kung si Dempsey ay nakapatay ng hindi bababa sa 50,000 halimaw. Ang kanyang kabuoang puntos ay higit sa isang daang Nararapat siyang tawaging henyo ng Moklan. Ang Moklan ay kabilang sa mga nangungunang pangkat ng maraming uniberso sa napakatagal na panahon ngayon sa mga tuntunin ng lakas. Ang mga inapo ng Moklan ay talagang namumukod tangi. Ang mga tao ay patuloy na namangha habang pinaninindigan nila ang kataasan ng Moklan. Dempsey at ilang dose dosenang ng mga cultivator sa Earth Immortal Realm mula sa kanilang angkan ay lahat ay may ngiti sa kanilang mga mukha habang naririnig nila ang mga taong pinag-uusapan sila. Ang mga batang talento mula sa iba pang makapangyarihang angkan ay tumingin kay Dempsey na may inis na ekspresyon. Ayaw nilang aminin na siya ay talagang nakakatakot na katunggali. O oh, sige, teka lang. Pagkatapos nito, Wawasakin ko ang buong beast cosmos at huhulihin ang lahat ng demonyong halimaw. Pagkatapos, tupamuin ko sila at iuuwi bilang aking maliliit na alaga. Ham! At ikaw ang aking magiging laban ng hayop. Tumingin si Dempsey kay Prinsipe Aldrich na may masamang ngiti. Alam na alam niya kung paano guluhin si Prinsipe Aldrich sa kanyang mga salita. Ham! Ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili pagkatapos lamang pumatay ng sampu sampung libong halimaw. Hindi ko akalain na ang tinatawag na namumukod tanging talento ng muklan ay magiging isang kabiguan. Siya ay kakilakilabot, piglang umalangaw-ngaw ang malambing na boses ng isang babae. Napakasarap pa rin pakinggan kahit na may nanunuya siya. Napatingin ang lahat sa direksyon kung saan nang galing ang matamis na boses. Tatabi ni Prinsipe Aldrich. May nakatayong isang kaakit-akit na batang babae na may magandang kutis. Siya ay may payat na mga binti at isang magandang mukha na may suot na nakakainis ng ngiti. Walang iba kundi si Violet ang nagsalita. Lahat ng mga tao ng muklan ay lumingon at malamig na tinitigan si Violet. Tumigil ka nga sa pagtakbo ng bibig mo. Maliit na aso. Kasing ka ay ng isang sekta na ninuno. Para kang kaawa-awa na munting langgam sa harapan namin. How dare you be so rude to our young master? Our young master has pumatay ng sampo sampung libong halimaw. Ano ang pinagtatawanan mo? May kakayahan bang pumatay ang isang maliit na asong tulad mo na pumatay ng parehong bilang ng mga halimaw? Natatakot ako, na sa iyong kahabag-habag na lakas, hindi mo kayang pumatay kahit isa. Isa, so anong ginawa mo para makalusot? Ha? naakit mo ba ang mga lalaki para tulungan kang patayin ang mga halimaw? Agad na tumalo ng isang master sa Earth Immortal Realm at sinigawan si Violet habang nakaturo ang kanyang mga daliri. Hindi naman talaga big deal kung kasing lakas ng isang sekta ang kanyang cultivation base. Ninuno, alam mo ba? I even think her points could be much more than your young master. Dustin said in a nonchalant voice. Umakbang siya at pinandilatan ang sumigaw kay Violet. Hahaha, narinig mo ba yun? Baliwang lalaking ito. Tinabi niya na ang asong ito na ang lakas ay nasa antas ng isang ninuno ng sekta ay maaaring makakuha ng mas maraming puntos kaysa sa aming young master. Ang taong ito ay isang napakahusay na komedyante. Maging ang ibang mga magsasaka sa loob ng lungsod ay nagtawanan din sa kanilang mga sarili. Ito ay sapat na makatwiran para sa mga tao na mag-react ng ganoon. Pagkatapos ng lahat, ang young master ng Moklan ay nasa Golden Immortal Realm at isang natural na henyo na madaling madaig ang mga taong mas mataas sa kanyang antas. Ang kanyang tunay na kakayahan sa pakikipaglaban ay mas malakas pa kaysa sa maraming master sa Earth Immortal Realm. Bukod dito, palaging sinasamahan ni Dempsey ang mga master ng Earth Immortal Realm sa buong trial. Ito ay hindi mapag-aalin na ang batang master ay dapat na nakakuha ng isang malaking halaga ng mga puntos sa unang round ng pagsubok. Kaya, dahil sa mga normal na pangyayari, maaaring halos imposible para kay Violet na makakuha ng mas maraming puntos o kahit na malapit sa kabuoang puntos na nakuha ni Dempsey. Para sa mga magsasaka sa loob ng lungsod, ito ay tulad ng paghahambing ng isang langgam sa lupa at isang dragon sa kalangitan. Ang agwat sa pagitan ng dalawang panig ay napakalaki at hindi kailanman maaaring maging sa parehong antas sa lahat. Well, little bitch, ang iyong kaibigan sa tabi mo ay naniniwala na ang iyong mga puntos ay mas mataas kaysa sa akin. Hindi ka ba manggawhas na makipagpustahan sa akin? If your points is less than mine, you will become my property and be at my mercy. Sabi ni Dempsey habang dinilaan ang mga labi Tinimulan niyang titigan ang slim body ni Violet mula itaas hanggang ibaba. Napakaganda talaga ni Violet. Maraming tao ang mag-iisip of taking advantage of her if they have the opportunity. Unti-unting na mula ang magandang mukha ni Violet sa galit. Nagtaas siya ng kilay at sisiga na sana pabalik. Paano kung matalo ka? Gusto naming lumuhad ka sa harap niya at yumuko ng sampung beses. Dagdag pa. Dapat mong ibigay sa kanya ang lahat ng iyong mga punto. Tatanggapin mo ba o hindi? Ninisya ni Dustin si Dempsey habang sinenyasan si Violet na tumalikod. How dare you? Galit na sigaw ng mga Earth Immortals ng Moklan kay Dustin. Ang mga mata ni Dempsey ay nagliliyab sa galit at ang kanyang titig ay umaagos na may layuning pumatay. Kailanman ay hindi siya nire-respeto ng ganito sa buong buhay niya. Ano ito? Natatakot ka bang tumaya? Huwag mong sabihin sa akin na ang namumukod tanging henyo ng Moklan ay isang duwag lamang na takot tumaya laban sa isang cultivator na may cultivation base sa ilalim ng kanyang level. Sabi ni Dosta na may mapaglarong ngiti. Damn it, let's make that bet. However, I have additional demand. Kung manalo ako, dapat kang lumuhad sa harap ko. Gumawa ng isang dangyuko. At dilaan ang talampakan ng sapatos ko. Malakas niyang sigaw kay Dustin. Halos lumuwa ang kanyang mga mata at namumula ang kanyang mukha sa sobrang galit. Okay. Deal. Kung ganoon, hayaan ang lahat ng mga magsasaka sa loob ng lungsod kabilang ang mga miyembro ng mukla na maging saksi sa kasunduan na ginawa natin. Walang pag aalinlangan lang na na-declare ni Dustin. Hahaha. Teriyoso ba siya? Ang mga nobodies na iyon ay talagang nakipagkasundo sa young master ng Moklan at hiniling pa sa amin na maging saksi. Nakakabaliw tong lalaking ta. Kayaan mo na. Dinadala niya ang kahihiyan sa kanyang sarili. Tiguro na sisiraan na siya ng bait. Hindi na ako makapaghintay na makita siyang lumuhad sa harap ng amo at ipahiya ang kanyang pangit na mukha. Wala ni isang magsasaka sa lungsod ang naniwala na sina Violet at Dustin ay maaaring manalo sa kakilakilabot na taya. Inaasahan lamang ng lahat ang hindi may pagkatalo at kahihiyan ng panig ni Dustin. Your Highness, things have just got interesting. Ang young master ng muklan ay tiyak na mapahiya ni Mr. Lin. Hindi ako makapaghintay na makita ang hitsura ng kanyang mukha kapag napagtanto niya na natalo siya sa stupid bet na ito masayang sabi ng isang cultivator sa Earth Immortal Realm sa tabi ni Prince Aldridge. Tanging si Prince Aldridge at ang mga cultivator sa Earth Immortal Realm sa tabi niya ang nakakaalam ng pinagdaanan ni Dustin at ng kanyang mga kasama para makapatay ng hindi maiisip na bilang ng mga halimaw. Sige, cut the crap already. You guys talk about your personal problems later. Lahat ng kalahok, Ilabas mo ang iyong mga Jade Token at ipakita mo sa akin ang mga nakuha mong puntos. Malakas na sabi ng matangkad at payat na lalaki sa himpapawid ng lungsod. Lahat ng mga mandirigma ay nagmamadaling naglabas ng kanilang mga Jade Token. Ang matangkad at payat na lalaki ay nagwagayway ng kanyang kamay. At ang lahat ng mga tanda ng pagkakakilanlan ay lumutang sa hangin isa-isa niyang naramdaman ang mga ito sa pamamagitan ng kanyang espiritual na kahulugan. Ang bawat kalahok ay kinakabahan na naghihintay para sa mga resulta. Sige, nakuha na natin ang resulta para sa top 3 warriors. Inabot ng matangkad at payat na lalaki ang kanyang kamay. At ang mga token ng nangungunang tatlong pwesto ay kumikinang ng maliwanag at lumipad pababa sa kanyang mga kamay ng kasing bilis ng kidlat.